kong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. The word boondocks, which is now part of the English language dictionary and vocabulary, comes from the Tagalog word bundok, meaning mountain. Catch Aral TarlakHenyo every Monday through Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. over Radyo Pilipino DCTC 828 and streamed live on Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac Channel 26. I am Jeremiah Gahutan, your English teacher broadcaster. Let's learn English together only here on Aral TarlakHenyo. Everyone, it's a bright sunny Tuesday morning and I welcome you all to Aral TarlakHenyo through RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 kHz Radio Filipino Tarlac, and we are also seen live via Converge Cable TV Channel 100. Another exciting lesson in English for the grade 4 pupils out there. This is teacher Nora Corpus, your teacher broadcaster for this hour. And I am here to give you this remote live broadcast all the way from the municipality of Paniki. And good morning also to all my fellow teachers who are watching, parents and guardians who are with us on the radio, on TV, and on Facebook live stream. Let me take this opportunity to greet our former PSDS, Madam Marisa Kuchupin. Happy birthday. Happy birthday po, Madam. And hello to our PSDS, Dr. Angeline Nango. And shout out to our school principal, Dr. Nancy Garcia. Okay, so grade 4 children, are you ready for another exciting lesson in English this morning? I'm sure you are. So, let's begin. First, I want to make sure of the things that you must have. And what are these? First, a comfortable and quiet area of your home, your activity sheets, and of course, your pen and paper for your taking down important notes. Last Thursday, you learned from teacher Redilyn Santos how to identify the meanings of unfamiliar words through structural analysis. Do you still remember, children? Okay, I will help you recall what you learned last Thursday. Listen attentively, okay? Let's review.
Teacher Redeline focused your lesson on prefixes last time. Do you still remember what a prefix is? A prefix is a letter or group of letters added to the beginning of a word to form a new word. Again, prefix is a letter or group of letters added where? Yes, to the beginning of a word to form a new word. Aside from knowing the meaning of a prefix, you also learn some examples of prefixes and their meanings, like the prefix re, which means again. What else? You also had the prefix sub, which means under or beyond. And you also had the prefix under, meaning under or below. It was also discussed to you last time that when using structural analysis, we break words down or separate into their basic parts to better understand them. Like this one. The parts that I am referring to are the prefix, the root word, then the new form word, and its meaning. Like the one we have here. The prefix re, which means again, when added to the word play, becomes replay, which means to play again. Another one. The prefix sub, which means beyond, when added to the word zero, becomes sub-zero, which means beyond zero. And we also have the prefix under, which means below or under. When added to the word arm, becomes underarm or sometimes called the armpit, which means under the arm. Okay, let's move on now to our new lesson, children. Still on identifying meaning of unfamiliar words through structural analysis. So this is just a continuation, children. But today, we will focus our lesson on suffixes. And after our discussion this morning, you are expected to identify suffixes and their meanings. And also, you will be expected to identify meanings of unfamiliar words through structural analysis using suffixes. And lastly, you are expected to give the correct noun form of words using suffixes. So first, let us know what a suffix is and how it is different from prefixes. I'm sure many of you know this already. So, what is a suffix? A suffix is a letter or group of letters which is added at the end of a word in order to form a different word. I repeat, a suffix is a letter or group of letters which is added where? Yes, not at the beginning but at the end of a word in order to form a different word. So, did you see the difference between the prefix and suffix, children? Prefixes are added to the beginning of a root word, while the suffixes are added at the end. You must not forget that, okay? Now, I have here some examples of suffixes. Okay, children, I will read them by column. I want you to read with me. Ready? Let's begin. Ness,
ish, li, iyon, able, full, if, meant, wise, if I, and ship. So those are the examples of suffixes. Suffixes, when connected or joined to the root words, change their meaning. And aside from that, some suffixes change the part of speech of the word they are added to. So, words with suffixes they can be noun suffixes, they can be adjective suffixes, verb suffixes, or adverb suffixes. Today, children, we will give emphasis only on the noun suffixes, or we can also say noun marking suffixes. So from the examples of suffixes we have now, the suffixes in pink color are the noun suffixes or noun marking suffixes. So they are nes, iyon, meant, and ship. Again, how are they called? They are called the noun marking suffixes. Remember this, children. Our lesson, which is structural analysis, is a powerful vocabulary tool. This will help you understand the meaning of unfamiliar words. With prefixes and suffixes, learning new words becomes simpler. Okay, so on your screen now is our first noun marking suffix. Yes, the suffix nes. Nes means state or quality. Okay? For example, kind. Kind is an adjective, right? If we connect the suffix nes to the root word kind, what will be the form word, children? Very good. It's kindness. So, the word kind, which is an adjective, when added with the suffix ness, becomes kindness. There. And what is the meaning of our new word now? The word kindness is a noun which means quality of being kind. So there, children, that is how easy and interesting our lesson today. Do you want more examples? Okay, I'll give you more examples. Next, we have the suffix ship, which means state of being. Okay, here is an example. The word friend is a noun, right? If we connect the suffix ship to the root word friend, we will have the word what, children? You are awesome. It's friendship. So the word friend plus the suffix ship becomes friendship, which is also a noun. It is a noun which means state of being friends. I know everyone is following and I hope enjoying as well. Are you? How about having a thumbs up on the comment section if you are really enjoying? Just thumbs up, okay? Now, let's move on to our third example. Our third suffix is iyon, which means an act or process. The example we have here is
select. Select is a verb which means to choose, right? Now, the word select plus the suffix ion is... You are excellent, grade 4 learners. Good job. It's selection. And selection now is a noun, which means an act of selecting or an act of choosing. Very good, grade 4. All right. 5 suffixes down to 2. After these 2 suffixes, you will have your first activity. I know you are excited now. Another noun marking suffix that I'm sure you are familiar with is meant. The suffix meant means an action or result. So let's have the verb move as an example. When we add the suffix meant at the end of the root word move, we will have the word... Yes. How did you know that? Amazing. I'm just kidding. And the word movement now here means the result of moving. It's as simple as that. Okay? I hope you are still with me, children. We still have one more example. And you must agree with me that this one is the easiest. I promise. The last suffix that I will discuss is the suffix er or or sometimes it's or. This suffix means someone or one who does the action. Let me give you an example here. The word teach. Teach is a verb, an action, like what I am doing now. The meaning of suffix is one who does the action, right? So teach and become a teacher. And that's me. I do the action, I teach, I am a teacher. Okay? Because teacher is a noun, a person, someone who teaches. Okay? So that ends our discussion of our lesson. Yes. So let's have all the 5 words again. They are kindness, friendship, selection, movement, and lastly, teacher. Okay, so there you have it, children. What do you think? Easy? Are you ready for your first activity? I want another thumbs up on the comment section if you are ready. I am now giving you your first activity. So, children, here is a table with 4 parts. The root word, the suffix, new word, and the meaning. The root words and the suffixes are given already. Now, here's what you will do. Complete the table by filling the column with the new words and their meanings. The first one is done for you. So here is a sample of how you will do your first activity. We have the root word, box, and suffix Joining them together will come up with, yes, boxer. How about the meaning? What is the meaning? Correct. One who boxes is the meaning of the new word. Okay, time to answer your first activity. You may start now. All right,
Time is up. Time to check your work. Let's see what have you got, grade 4 learners. Okay, so let's answer number 1, children. So we have happy and suffix ness for number 1. What is your new word? Correct. Very good. It's happiness. What is the meaning of happiness? Happiness simply means being happy. Okay. Did you get it, children? Good. Number 2, we have head and ship. New word, children? Yes, that's right. It's headship. And the meaning of headship? Correct. State of heading or skill of heading or leading. Number 3 this time. We have listen and suffix er. Piece of cake. The new word is? That's right. It's listener. And the meaning, of course, is one who listens or someone who listens. Very good. Let's move on. What number are we now? Number 4. The root word is achieve plus suffix meant. It is achievement. Very good. And achievement means the act of achieving. That's correct. And for the last number, number 5, we have educate and suffix yon. What is your answer, children? Good job. Education is the answer. And education means an act of educating or a process of educating. So, how's your score, children? Did you get a perfect score? How about typing your score in the comment section? Come on. Now let's have your second activity. For your activity 2, look at the sentences. There are 5 incomplete sentences there. Then, on top of the sentences are the choices. Here's what you will do. Let me read the direction. Fill in the blanks with the correct suffixes. Choose your answer inside the box. You may start answering now, children. Okay, time is over again. Come on, let's check your work. Let's start checking your answer in, of course, number 1. Number 1, there is a blank knocking at the door. The root word is visit. What is the correct suffix for visit? Yes, or is correct. There is a visitor knocking at the door. Very good. How about in number 2? The pupils ask their teacher to repeat the blank in the test. What is the correct suffix for the root word direct? Is it direction or is it directment? What is your answer? You are correct. The answer is direction. The pupils ask their teacher to repeat the direction in the test. Number 3. The children were jumping up and down with blank. What is the correct suffix for excite? If your answer is excitement, then you are correct. Great job! The children were jumping up and down with excitement. Number 4 now. The stars in the sky cannot shine without blank. Choose the correct suffix for the root word. Dark. And the answer for this is ness. The stars in the sky cannot shine without
Darkness. Very good. And for the last number, many people are suffering blank in this pandemic time. And the root word is hard. What is the correct suffix, children? The correct answer is ship for hardship. Many people are suffering hardship in this pandemic time. So, the words we had for that activity are the following: visitor, direction, excitement, darkness, and hardship. Who got a perfect score this time? I am sure most of you did. Congratulations, grade 4 learners. And for your third and last activity, check this out. So, another set of 5 sentences that you have to complete. Okay, so there are boxes that you need to fill in. Let me read the direction. Fill in the blanks with words formed by combining the root words listed in column A with the suffixes in column B. The meaning given in the parentheses will give the clue to the meaning of the word. So you may start answering now, grade 4 learners. All right. Time is up. Time to check your word, children. Let's check your word. Number 1. My mother enjoys from her stamp blank. The clue word is gathering. What is your answer, children? The answer is collect and suffix ion. Collection. My mother enjoys from her stamp collection. Collection means gathering. Good job, children. Next number. Leo enjoyed the blank of his friends in school. The clue word is togetherness. What is your answer, guys? The correct answer is fellow and ship. Fellowship. Correct. He enjoyed the fellowship of his friends in school. Fellowship means togetherness. Number 3. Watching movie is one best form of blank. The clue word is amusement. And the answer for this is entertainment. Entertainment. Good job, children. Watching movie is one of the best form of entertainment. And entertainment is the same with amusement. Okay, number 4. The basketball team was guided by a professional blank. Clue word? Coach. What is the correct answer for this one? The answer is train and suffix er. Trainer. Great. The basketball team was guided by a professional trainer. Trainer is synonymous to the word in the parentheses, which is coach. And for the last number, oranges are delicious. They have natural blank. The meaning of the unknown word is sugar taste. What is the taste of sugar, children? And the correct answer is yes, sweetness. And sweetness means sugar taste. Oranges have natural sweetness. Very good, great for learners. You did a great job. So you still have 2 more activities to do, but they will serve as your assignment. You will answer them anytime after this broadcast. I hope you will enjoy the crossword puzzle I prepared for you, and also ask your parents or guardians in writing sentences using some of the words with suffixes. Okay? So 25 minutes is almost over. I think it's over. Let's have a summary of what we have discussed today. Today you've learned about suffixes. Let's make this quick. And where do we connect suffixes? At the end of root words. And what kind of suffixes did we give emphasis today? Yes, we focus on the noun marking suffixes
And the examples of suffixes, we had are, ion, meant, ness, and meant. And that ends our lesson for this hour. I hope you've learned a lot. If you have questions or clarifications regarding our lesson today, just send a message to us or to your English teacher or to your advisor. And before I say goodbye, I would like to leave you this quotation from the late US President John Kennedy. Listen to this, kids. Children are the world's most valuable and its best hope for the future. So, this has been your teacher Nora Lambino Corpus, your Aral TarlakHenyo English teacher broadcaster here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 kHz Radio Filipino Tarlac. Keep safe, everyone, and may the good Lord bless and keep you all. Until next time, bye! Mapagpalang umaga sa ating magigiliw na mga mag-aaral ng ika-4 na baitang. Ngayon ay Martes, ika-26 ng Oktubre, taong 2021. Naririto na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa Converge Cable Channel 100. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Ginang Cathy P. Garcia, sumasahimpapawid mula sa bayan ng San Clemente upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin ngayong ika-6 na linggo. Bago pa man tayo magsimula, ay narito ang ilan sa mga paalala. Una, siguraduhing nasa komportableng lugar kayo sa kasalukuyan at malinaw na naririnig ang ating talakayan. Ikalawa, ilabas ang learning activity sheet sa Araling Panlipunan 4. At ikatlo, ilabas ang ballpen at papel. Narito ako upang kayo ay gabayan sa ating aralin sa araw na ito tungkol sa kahandaan sa kalamidad.
At matapos ang ating broadcast, kayo ay inaasahang una, na iisa-isa ang mga kalamidad na karaniwang nararanasan sa bansa. Ikalawa, natutukoy ang mga epekto ng kalamidad. Bago tayo magtungo sa ating aralin ngayong araw na ito, ay atin munang tukuyin ang inyong kaalaman ukol sa mga kalamidad sa ating bansa. Handa na ba kayo, mga bata? Para sa panuto, tignan ang mga sumusunod na larawan. Tukuyin ang mga larawang may kinalaman sa ating aralin sa araw na ito. Para sa unang larawan, ano ang ipinapakita rito? Kung ang sagot ninyo ay bagyo, tama kayo. Para naman sa ikalawang larawan, ano kaya ang nararanasan ng pamilya? Kung ang sagot ninyo ay lindol, mahusay, tama ang inyong sagot. Ano naman ang nasa ikatlong larawan? Kung ang sagot ninyo ay landslide, tama kayo. Tumungo naman tayo sa ika-4 na larawan. Kung ang sagot ninyo ay baha, mahusay. Ano naman ang ipinapakita ng panglimang larawan? Kung ang inyong sagot ay pagsabog ng bulkan, magaling. At para naman sa panghuling larawan, ano ang ipinapakita nito? Kung ang isinagot ninyo ay sunog, napakahusay, tama ito. Ngayon, ay tukuyin naman ninyo kung ano ang ipinapakita ng mga larawan. Nariyan ang bagyo, lindol, landslide, baha, pagsabog ng bulkan at sunog. Ano ang tawag natin sa mga ito? Kung ang inyong sagot ay kalamidad, mahusay. Ang mga larawang ito ay tinatawag nating kalamidad. Para sa ating mga manonood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26, i-comment na ang inyong sagot sa tanong na, alin sa mga kalamidad na naipakita ang iyong naranasan? Ano-ano ang epekto ng kalamidad? Uulitin ko, alin sa mga kalamidad na naipakita ang iyong naranasan? Ano-ano ang epekto ng kalamidad? I-comment na ang inyong mga sagot, mga bata, at atin itong babasahin maya-maya lamang. Ang mga kalamidad ay mga pangyayaring maaaring magdulot ng malaking pinsala sa kapaligiran, kabuhayan, ari-arian, at maging sa buhay ng tao at hayop. Maraming kalamidad ang nararanasan natin sa ating bansa. Alam niyo ba ang mga ito? Ano-ano kaya ang uri ng kalamidad at ano ang naidudulot nito sa atin? Ang una ay ang storm surge o daluyong bagyo. Ito ay isang abnormal na pagtaas ng tubig sa dalampasigan sanhi ng low pressure na panahon na nagdudulot ng malakas na hangin at pag-ulan na maaaring mamuo bilang bagyo.
Ang storm surge o daluyong bagyo ay maaaring maging sanhi ng pagbaha sa mabababang lugar, pagkasira ng mga infrastruktura at panganib sa buhay ng mga tao at hayop na malapit sa baybayin. Pangalawa ay ang bagyo. Ito ay isang malakas na hanging kumikilos ng paikot na madalas ay may kasamang malakas na pag-ulan. Maraming mga masamang epekto ang bagyo, tulad ng pagkasira ng tirahan at ari-arian ng mga tao. Maaari ring masira ang milyong-milyong ari-arian ng bansa at ng mga taniman na magiging sanhi ng food shortage. Isa pang epekto ng bagyo ay ang pagkamatay ng mga maraming tao, pati na rin ng hayop. Susunod naman ay ang baha. Ito ay dulot ng labis na pag-ulan na ang resulta ay pag-apaw ng tubig sa kapatagan. Ang pagbaha ay maaaring magkaroon ng epekto sa ating kalusugan at kaligtasan tulad ng pagkasugat, pagkalunod at pagkamatay. Apektado rin ang kabuhayan ng bawat mamamayan katulad ng mga magsasaka, mangingisda, at maging mga negosyante tuwing may baha. Maaari rin itong makapaminsala ng kapaligiran at kalikasan dahil sa pagkalat ng basura, pagkasira ng iba't ibang infrastruktura at tahanan, at iba pa. Susunod naman ay ang flash flood o ang rumaragasang agos ng tubig na may kasamang putik, bato, kahoy, at iba pa. Dahil sa flash flood, nasisira o napaparalisa ang sistema ng transportasyon at komunikasyon. Naaapektuhan nito ang sambayanan at kabuhayan. Nasisira nito ang kagamitan sa kabahayan. Nakasasagabal din ito sa pamumuhay. Nagdudulot din ito ng iba't ibang sakit gaya ng leptospirosis at nalalagay sa alanganin ang kalusugan. Ang landslide naman ay ang pagbagsak ng lupa, putik o mga malalaking bato. Dahil sa landslide, maaaring matabunan ng malalaking bato, lupa at putik ang mga kabahayan, mga kalsada at iba pang ari-arian. Susunod ay ang lindol o ang pagyanig ng lupa na nagiging sanhi ng pagguho ng mga gusali at iba pa. Ang PHIVOLCS ang nagsasagawa ng mitigasyon sa mga sakuna na sanhi ng pagputok ng bulkan, lindol, tsunami, at iba pang mga pangyayaring may kaugnayan sa heolohiya at plate tectonics. Isa pang uri ng kalamidad ang pagsabog ng bulkan o pagbuga ng usok na nagdudulot ng panganib sa kalusugan ng mga tao o hayop dahil sa makapal na abo at nagbabagang putik na inilalabas nito. At ang huli ay ang sunog na nagdudulot ng malaking pinsala sa mga ari-arian at maaaring buhay ng tao. Ngayong alam na ninyo ang iba't ibang uri ng kalamidad na maaaring maranasan sa ating bansa, mga bata, lagi ninyong alalahanin na malaki ang epekto ng kalamidad, hindi lang sa pagkasira ng ating kapaligiran. Ang panganib na dala nito ay nakapipinsala rin sa buhay ng tao at mga hayop, maging sa ating kabuhayan, ari-arian, at emosyon ng tao. Kayo pa rin ay nakikinig sa DZTC
828 Radyo Pilipino Tarlac at nakatutok sa RTV Tarlac Channel 26 Facebook page at sa Converge Cable Channel 100. Sa puntong ito, atin namang susukatin ang inyong kakayahan ukol sa kalamidad sa bansa. Ihanda ang inyong learning activity sheet at sabay-sabay nating sagutan ang mga tanong sa unang gawain. Para sa panuto, basahin ang mga sumusunod na pahayag. Tukuyin ang letra ng tamang sagot. Para sa unang bilang, alin ang nagdadala ng malakas na buhos ng ulan at may bugso ng hangin? Uulitin ko, alin ang nagdadala ng malakas na buhos ng ulan at may bugso ng hangin? A. Landslide. B. Sunog. C. Bagyo. Kung ang sagot ninyo ay C. Bagyo, mahusay. Tama ang inyong sagot. Para naman sa ikalawang bilang, tumutukoy sa pagyanig ng lupa na maaaring dahilan ng pagbagsak ng malalaking gusali. Uulitin ko, tumutukoy sa pagyanig ng lupa na maaaring dahilan ng pagbagsak ng malalaking gusali. A. Flash flood. B. Lindol. C. Storm surge. Kung ang inyong sagot ay B. Lindol, magaling! Ito ang tamang sagot. Para naman sa ikatlong bilang, rumaragas ang agos ng tubig na may kasamang putik, bato, at iba pa. Uulitin ko, rumaragas ang agos ng tubig na may kasamang putik, bato, at iba pa. A. Bagyo. B. Flash flood. C. Landslide. Kung ang sagot ninyo ay B. Flash flood, magaling! Tama kayo! Para sa ika-4 na bilang, pagsabog o pagbuga ng usok na nagdudulot ng panganib sa kalusugan ng mga tao o hayop. Uulitin ko, pagsabog o pagbuga ng usok na nagdudulot ng panganib sa kalusugan ng mga tao o hayop. A. Sunog. B. Lindol. C. Pagsabog ng bulkan. Kung ang sagot ninyo ay C. Pagsabog ng bulkan, mahusay! Tama ang inyong sagot. At para sa ika-5 bilang, ang pagbagsak ng lupa, putik, o mga malalaking bato. Uulitin ko, ang pagbagsak ng lupa, putik, o mga malalaking bato. A. Baha. B. Flash flood. C. Landslide. Kung ang sagot ninyo ay C. Landslide, mahusay! Ito ang tamang sagot. Nakuha ba ninyo lahat ng tamang sagot? Kung inyo itong napagtagumpayan, binabati ko kayo sa napakahusay na gawain. Kung ang nakuha ninyo ay 4, magaling! Kung ang nakuha naman ninyo ay 3 at pababa, huwag kayong mag-alala. Bumawi kayo sa susunod na gawain. Mayroon akong inihandang ikalawang gawain para sa inyo na makikita rin sa inyong learning activity sheets. Para sa panuto, piliin
kung alin kalamidad ang maaaring magdulot ng mga sumusunod na epekto sa kapaligiran, kabuhayan, ari-arian o maging sa buhay ng tao at hayop. Isulat ang letra ng tamang sagot. Uulitin ko, piliin kung aling kalamidad ang maaaring magdulot ng mga sumusunod na epekto sa kapaligiran, kabuhayan, ari-arian o maging sa buhay ng tao at hayop. Isulat ang letra ng tamang sagot. Naririto ang mga pagpipilian. A. Baha. B. Lindol. C. Sunog. D. Bagyo. E. Landslide. Uulitin ko. A. Baha. B. Lindol. C. Sunog. D. Bagyo. E. Landslide. Para sa unang bilang, pagguho ng mga gusali. Uulitin ko, pagguho ng mga gusali. Para naman sa ikalawang bilang, maaaring pagkalunod ng mga tao o hayop. Uulitin ko, maaaring pagkalunod ng mga tao o hayop. Para sa ikatlong bilang, malakas na hangin na maaaring makasira ng mga tahanan. Uulitin ko, malakas na hangin na maaaring makasira ng mga tahanan. Sa ikaapat na bilang, hindi madaanan ang mga kalsada dahil sa mga malalaking bato at putik na bumara rito. Uulitin ko, hindi madaanan ang mga kalsada dahil sa mga malalaking bato at putik na bumara rito. At sa ikalimang bilang, pagkatupok ng mga ari-arian. Uulitin ko, pagkatupok ng mga ari-arian. Ngayon ay alamin na natin kung tama ang inyong sagot. Sa unang bilang, B. Lindol. Ikalawa, A. Baha. Ikatlo, D. Bagyo. Ikaapat, E. Landslide. At ikalima, C. Sunog. Nakuha ba ninyo lahat ng tamang sagot? Kung inyo itong napagtagumpayan, muli ay binabati ko kayo sa napakahusay na gawain. Kung ang nakuha ninyo ay 4, magaling. Kung ang nakuha naman ninyo ay 3 at pababa, huwag kayong mag-alala. Bumawi kayo sa susunod na gawain. At para sa ikatlong gawain, inyong buksan muli ang inyong learning activity sheets. Para naman sa panuto, unawain ang sumusunod na pahayag at buuin ang pangungusap. Pumili ng sagot sa loob ng kahon. Isulat ang tamang sagot. Naririto ang mga pagpipilian. Una, buhay ng tao. Pangalawa, panganib sa kalusugan. Pangatlo, kalamidad. Pang-apat, pagguho. At panglima, pag-apaw ng tubig. Uulitin ko. Una, buhay ng tao. Pangalawa, panganib sa kalusugan. Pangatlo, kalamidad. Pang-apat, pagguho. At panglima, pag-apaw ng tubig. Para sa unang bilang, ang mga patlang ay mga pangyayaring maaaring magdulot ng malaking pinsala sa kapaligiran,
kabuhayan, ari-arian, at maging sa buhay ng tao at hayop. Kung ang sagot ninyo ay kalamidad, mahusay, tama kayo. Sa ikalawang bilang, ang baha ay dulot ng labis na pag-ulan na ang resulta ay patlang sa kapatagan. Kung ang sagot ninyo ay pag-apaw ng tubig, magaling, tama kayo. Pangatlo, ang lindol o ang pagyanig ng lupa ay nagiging sanhi ng patlang ng mga gusali at iba pa. Kung pagguho ang inyong sagot, magaling, ito ang tamang sagot. Pang-apat na bilang, ang pagsabog ng bulkan o pagbuga ng usok ay nagdudulot ng patlang ng mga tao o hayop dahil sa makapal na abo at nagbabagang putik na inilalabas nito. Kung ang sagot ninyo ay panganib sa kalusugan, mahusay, tama ang inyong sagot. At sa ikalimang bilang, ang sunog ay nagdudulot ng malaking pinsala sa mga ari-arian at maaaring sa patlang. Kung ang sagot ninyo ay buhay ng tao, mahusay, tama ang inyong sagot. Nakuha ba ninyo lahat ng tamang sagot? Huwag kayong mag-alala, paghusayan ninyo sa susunod na aralin. Para sa inyong refleksyon, basahin at unawain ang mga sumusunod na tanong. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Naririto ang tanong, mahalaga bang malaman natin ang iba't ibang kalamidad na maaari nating maranasan? Bakit? At dito nagtatapos ang ating aralin para sa araw na ito. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Ginang Cathy P. Garcia, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa
radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Magandang buhay, magandang araw my dear agri-buddies! Kumusta mga ginigiliw naming mag-aral sa ika-4 na baitang? Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26. Sabayang napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood via FB Live sa RTV Tarlac Channel 26. At Converge Cable Channel 100. Ako ang inyong teacher broadcaster, Ginoong Christopher V. Naing, ang magiging kaagapay nyo sa pagkatuto sa asignaturang Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan sa Agrikultura ng ika-4 na baitang. Sumasahimpapawid mula dito sa ilang-ilang capital of the Philippines, bayan ng Anao, lalawigan ng Tarlac. Ako'y nagagalak at nasisiyahan sapagkat makakasama ko kayo sa 25 minutong makabuluhang talakayan sa pag-aagrikultura. Bago natin simulan ang ating aralin, inaasahan ko na kayo'y nasa komportable at maaliwalas na lugar at maayos na napapakinggan ang ating broadcast. Ihanda ang inyong compendium of notes, ballpen at papel para masundan at maging aktibo sa ating talakayan ngayong araw. Dahil wala tayo sa paaralan, my dear agri-buddies, hinihiling ko ang gabay ng inyong mga magulang o nakakatandang kapatid para sa mga nakahandang gawain natin. Kung meron kayong katanungan o paglilinaw, maaari ninyo akong i-text sa numerong 0928 588 8667. Uulitin ko, 0928-588-8667. O kaya na may
I-type ang mga ito sa comment section sa ating FB Live. My dear Agri Buddies, handa na ba kayo? Agri-amazing! Masaya akong marinig na handang-handa na kayo upang palawigin pa ang inyong kaalaman sa pag-aagrikultura. Pagkatapos ng araling ito, kayo'y inaasahang na ipapakita ang wastong pamamaraan sa pagpapatubo o pagtatanim ng halamang ornamental. Ito ay sa paraang dituwirang pagtatanim. Uulitin ko, na ipapakita ang mga wastong pamamaraan sa pagpapatubo o pagtatanim ng halamang ornamental sa paraang dituwirang pagtatanim. Bago tayo dumako sa ating bagong aralin, halina't ating balikan ang inyong naging talakayan noong nakaraang linggo. Sisimulan natin ito sa pamamagitan ng isang simpleng gawain. Naku, magsisimula pa lamang tayo ngunit may gawain na? Huwag mag-alala dahil andito ang inyong teacher broadcaster na aagapay at gagabayan kayo. Kaya tara, simulan na natin. Naaalala pa ba ninyo, my dear Agri Buddies, ang inyong naging aralin? Mahusay! Napag-aralan ninyo ang tungkol sa mga wastong paraan sa tuwirang pagtatanim o pagpapatubo ng mga halamang ornamental. Ano na nga ba ang ibig sabihin ng tuwirang pagtatanim? Tama, Samantha! Ito'y isang paraan ng pagpapatubo ng halaman na kung saan diretso na sa taniman ang sanga o buto. Sa paraang ito, inihuhulog kaagad ang buto o itinatanim ang sanga sa lugar kung saan ito patutubuhin. Alam nyo ba, my dear Agri Buddies, itinuturing itong pinakapayak na paraan ng pagtatanim. My dear Agri Buddies, maaari nyo bang sabihin kung ano-ano ang mga wastong pamamaraan sa tuwirang pagtatanim o pagpapatubo ng mga halamang ornamental? Maaari nyo bang sabihin kung ano ang unang paraan? Mahusay dyan! Una, kailangang ihanda ang lupang taniman at diligan. Ano naman kaya ang pangalawa? Tumpak, Melanie. Ang pangalawa, lagyan ng patpat at tali na may buhol upang maging gabay. Ang pangatlo, magaling Melvin, gumawa ng mga butas sa ilalim ng buhol. Ang pang-apat naman ay, eksakto! Tama ang sinabi mo, John Rick. Maghulog ng 2 hanggang 3 buto o sangang pantanim. Dumako na tayo sa pang-5. Ano kaya ito, my dear Agri Buddies? Tama ka, Ronald! Takpan ng manipis na lupa ang bawat butas na may pantanim. At ang panghuli, my dear Agri Buddies? Ang husay mo naman, Mark! Maingat na diligan ang paligid ng butas. Talaga namang naunawaan at naintindihan ninyong mabuti ang inyong aralin tungkol sa mga wastong pamamaraan sa pagtatanim o pagpapatubo ng halamang ornamental sa paraang tuwirang pagtatanim o pagpapatubo. Ngayon naman, pagmasdang mabuti ang mga larawan at sagutin ang mga tanong ukol dito. Para sa mga nanonood via FB Live, maaari ninyong i-type ang inyong mga sagot sa comment section. At sa mga nakikinig sa radyo, isulat ang inyong mga sagot sa inyong papel. My dear Agri Buddies, maaari nyo bang sabihin kung ano ang pangalan ng mga kagamitang ito kung saan nakatanim ang mga halaman? Napakahusay! Ang kahong punlaan at seedling tray ay ilan lamang sa mga kagamitan na pwede nating gamitin
upang makapagpasibol ng bagong halaman. Dumako naman tayo sa susunod na larawan. Ano-anong mga halamang ornamental ang mga ito, my dear agribuddies? Tumpak! Ang cosmos at sunflower ay mga halamang ornamental na itinatanim sa kahong punlaan bago ito ilipat o itanim sa permanente nitong pagtatamnan. Alam nyo ba, my dear agribuddies, na ang mga halamang ito ay ilan lamang sa mga halamang ornamental na itinatanim sa di-tuwirang pagpapatubo? Di-tuwirang pagpapatubo? Nagawa na ba ninyo iyan? O pamilyar ba kayo sa mga wastong paraan kung paano gawin ito? Tulad nga ng aking sinabi kanina, ang ating tatalakayin ay tungkol sa mga wastong paraan ng pagtatanim o pagpapatubo ng halamang ornamental sa paraang di-tuwirang pagtatanim. Uulitin ko, ang ating tatalakayin ay tungkol sa mga wastong pamamaraan sa pagpapatubo o pagtatanim ng mga halamang ornamental sa paraang di-tuwirang pagtatanim. Halina't ating tuklasin at palawigin ang inyong kaalaman sa ating aralin ngayon. Ano nga bang ibig sabihin ng di-tuwirang pagtatanim? Sa Ingles, ito ay tinatawag na indirect planting or sowing. Ang di-tuwirang pagtatanim o indirect planting or sowing ay isang paraan ng pagtatanim na kung saan gumagamit ng kahong punlaan upang makapagpasibol ng bagong halaman. Maliliit na buto o murang sanga ang pinapatubo dito bago ito ilipat o itanim sa permanente nitong lugar ng pagtatamnan. Paano ba ang wastong paraan ng pagtatanim sa di-tuwirang pagpapatubo? Ano-ano nga ba ang dapat nating isaalang-alang o tandaan? My dear agribuddies, ating alamin at tuklasin ang mga wastong paraan ng pagtatanim sa di-tuwirang pagpapatubo. Alam nyo ba kung ano ang unang paraan? Ihanda ang kahong punlaan. My dear agribuddies, yan ang unang paraan. Ang kahong punlaan ay ginagamit upang itanim ang mga buto na patutubuhin pa lamang. Kailangang maghanda ng kahong punlaan na may tiyak at tamang sukat. Tiyakin din na may butas ito sa ilalim upang madluyan ng tubig. Sa paghahanda ng kahong punlaan, tandaan, my dear agribuddies, dapat nating isaalang-alang ang lupang ilalagay dito. Maaari tayong maghalo ng compost o kaya dumi ng mga hayop tulad ng dumi ng baka, dumi ng kalabaw, at iba pa. Dumako naman tayo sa pangalawa. Ibabad ng magdamag ang mga butong pantanim o sangang pantanim sa tubig. Alam nyo ba na kinakailangang ibabad ang mga buto upang mapalambot ang pinakabalot o balat nito. Ito rin ay nagbibigay daan upang tumubo ng mas maaga o mas mabilis ang mga punlang buto. Ang pangatlo naman ay ipunla sa kahong punlaan at takpan habang di pa lumalabas ang unang sibol. Kinakailangang takpan ang kahong punlaan upang mapanatili ang moisture ng lupa. Maiiwasan ang malakas na sinag ng araw na siyang nagiging dahilan upang matuyo ang lupa kung saan nakapunla ang mga buto. Dumako na tayo sa pang-apat, my dear agribuddies. Kapag nagsisimula ng sumibol ang mga buto, unti-unti itong ilantad sa araw o unti-unting ilantad sa araw ang kahong punlaan. Ano sa palagay ninyo ang dahilan, my dear agribuddies, bakit kailangan nating paarawan ang mga bagong sibol na buto? Tama! Ang galing mo naman, Andre! Sa paraang ito,
Unti-unting sinasanay ang mga punla sa klima na kanyang paglilipatan sa pamamagitan ng dahan-dahang pagbibilad sa araw at ng pagbabawas ng tubig upang maiwasan ang pagkabigla at stress ng mga halaman. Mahalaga ang sikat ng araw dahil kailangan ito ng halaman upang mabuhay at upang lumago. Ang araw, ang pinakamahalagang bagay na kailangan ng halaman upang makagawa ng pagkain sa pamamagitan ng prosesong tinatawag nating photosynthesis. My dear agree-buddies, ipagpatuloy natin. Punta na tayo sa panglimang paraan. Kapag nakabuo na ng 3 hanggang 4 na totoong dahon, maaari na itong ilipat sa kamang taniman. Kung tama na ang bilang ng araw ng punla, ay maaari na itong ilipat sa kamang taniman o permanente nitong pagtatamnan upang lumago o lumaki ito ng maayos. Tandaan na ang paglilipat ng punla ay ginagawa tuwing umaga bago sumikat ang araw o kaya tuwing hapon kapag papalubog na ito. My dear agree-buddies, bakit kaya sa mga ganoong oras dapat natin ilipat ang mga tanim? Ang husay naman ni Lovely. Iniiwasan nating malanta ang mga punla dahil sa matinding sikat ng araw. Ngayon, ang bilis-bilis talaga ng oras. Narito na tayo sa pang-anim na paraan. At ang pang-anim ay piliin ang mga dikit-dikit na punla at itanim ng magkakahiwalay sa kahong punlaan. Uulitin ko, piliin ang mga payat at dikit-dikit na punla at itanim na magkakahiwalay sa kahong punlaan. Bakit kaya kailangan nating paghiwa-hiwalayin ang mga payat at dikit-dikit na mga punla? Tumpak, Christian! Kailangang may sapat na distansya ang mga punla sa bawat isa. Importante ito upang huwag mag-agawan sa sustansya ang mga punla. Kapag dikit-dikit ito, ay siguradong mag-aagawan sila sa nutrisyon na galing sa lupa, kaya ang nagiging resulta nito'y payat o kaya bansot ang mga punla. Dumako na tayo sa panghuli. At ang panghuli ay, iwasang mapinsala ang mga ugat ng punla kung ito'y ililipat tanim. My dear agree-buddies, mabubuhay ba ang isang halaman kung walang ugat? Ang galing-galing nyo naman! Ugat, ang bahagi ng halaman na responsable sa pagkuha o pagsipsip ng tubig at nutrisyon mula sa lupa. Kaya naman, mahihirapang mabuhay ang isang bagong lipat na tanim kung ito'y may pinsala sa ugat. Tandaan, gumamit ng kagamitan tulad ng stick o dulos at angatin ng buong ingat ang punla. Dapat maging maingat sa paglilipat nito upang di masaktan o mapinsala ang mga ugat. Naunawaan ba ninyo ng maigi ang mga wastong pamamaraan sa dituwirang pagtatanim o pagpapatubo ng mga halamang ornamental? Mabuti kung gayon. Dahil dyan, bibigyan ko kayo ng raindrops clap. Laging isaisip at pakatandaan na ang pagtatanim ng halamang ornamental ay isang kasiyasiya, kawili-wili at nakakalibang na gawain. Bukod sa nagbibigay ganda sa kapaligiran at sa bakuran, nakapagbibigay din ito ng sariwang hangin. Magiging maayos ang pagtatanim kung mayroong kaalaman o sinusunod ang mga wastong pamamaraan sa dituwirang pagtatanim o pagpapatubo ng mga halamang ornamental. My dear agree-buddies, ano-ano na ulit ang mga paraan o pamamaraan sa wastong pagpapatubo o pagtatanim ng mga halamang ornamental? Halina't sabayan ako sa pagbabasa. Una, ihanda ang kahong punlaan. Pangalawa, ibabad ng magdamag ang mga butong pantanim o sangang pantanim sa tubig. Pangatlo, ipunla sa kahong punlaan at takpan habang di pa lumalabas ang unang sibol. Dumako na tayo sa pang-apat. Kapag nagsisimula ng sumibol ang mga buto,
unti-unting ilantad sa araw ang kahong punlaan. Ang panglima naman ay, kapag nakabuo na ng 3 hanggang 4 na totoong dahon, maaari na itong ilipat sa kamang taniman. At ang pang-anim, my dear agree buddies, piliin ang mga payat at dikit-dikit na punla at itanim na magkakahiwalay sa kahong punlaan. Iwasang mapinsala ang mga ugat ng punla kung ito'y ililipat tanim. Yun naman ang pang-7. Ngayon, ating subukin, suriin at pagyamanin ang inyong natutuhang kasanayan sa ating aralin. Ihanda ang inyong sagutang papel at ballpen. Yan ay para sa mga nakikinig sa radyo. Handa na ba kayo, my dear agree buddies? Sa mga nanonood naman via FB Live, i-comment ang inyong mga sagot sa ating comment section. Para sa panuto, basahin at unawain ang mga sumusunod na tanong. Piliin ang titik ng tamang sagot. Para sa unang bilang, anong bahagi ng punla ang dapat iwasang mapinsala sa paglilipat tanim? Anong bahagi ng punla ang dapat iwasang mapinsala sa paglilipat tanim? A. Dahon, B. Buto, C. Ugat. A. Dahon, B. Buto, C. Ugat. Kung ang sagot ninyo ay titik C, ugat, mahusay, my dear agree buddies. Sa ikalawang bilang naman, ano ang unang hakbang sa di-tuwirang pagtatanim? Ano ang unang hakbang sa di-tuwirang pagtatanim? A. Maingat na diligan ang paligid ng butas. B. Ipunla sa kahong punlaan at takpan habang di pa lumalabas ang unang sibol. C. Ihanda ang kahong punlaan. Ano ang inyong sagot, my dear agree buddies? Tumpak! Ang tamang kasagutan ay titik C. Ihanda ang kahong punlaan. Para sa ikatlong bilang, ito'y isang paraan ng pagtatanim kung saan gumagamit ng kahong punlaan upang makapagpasibol ng bagong halaman. Ito'y isang paraan ng pagtatanim kung saan gumagamit ng kahong punlaan upang makapagpasibol ng bagong halaman. A. Di-tuwirang pagtatanim. B. Transplanting. C. Tuwirang pagtatanim. Uulitin ko. A. Di-tuwirang pagtatanim. B. Transplanting. C. Tuwirang pagtatanim. Maaari ko na bang malaman kung ano ang inyong sagot? Ang galing! Titik A ang tamang sagot. Di-tuwirang pagtatanim. Dumako na tayo sa ika-4 na bilang. Ang mga sumusunod ay wastong paraan sa di-tuwirang pagtatanim, maliban sa ang mga sumusunod ay wastong paraan sa di-tuwirang pagtatanim, maliban sa A. Iwasang mapinsala ang ugat ng punla kung ito'y ililipat tanim. B. Ihanda ang lupang taniman at diligan. C. Piliin ang payat at dikit-dikit na punla at itanim na magkakahiwalay sa kahong punlaan. Ang sagot ba ninyo ay titik B? Ihanda ang lupang taniman at diligan? Agree amazing! Ito ang tamang sagot. At sa panglimang bilang, ano ang dapat gawin upang mabilis na umusbong o sumibol ang mga buto? Ano ang dapat gawin sa buto upang mas mabilis itong sumibol o umusbong? A. Balatan ang buto. B. Ibabad sa mainit na tubig ang mga buto. C. Magdabag na ibabad ang mga buto sa tubig. Kung ang sagot ninyo ay titik C, magdabag
na ibabad ang mga buto sa tubig, mahusay, my dear agree buddies. Maaari ko na bang malaman kung ilan tamang sagot ang inyong nakuha? Nakakabilib, my dear agree buddies. Talaga namang kahanga-hanga ang inyong ipinamalas na kahusayan sa ating pagsasanay. Para sa inyong karagdagang gawain, sundin at gawin ang mga sumusunod na hakbang o gawain. Unang hakbang, gumawa ng isang kahong punlaan o kaya namay gumamit ng paso o plastic bottles para magsilbing punlaan. Pangalawang hakbang, magpunla ng buto ng napili mong halamang ornamental. At ang pangatlo, ilipat o itanim ang napili mong halamang ornamental sa inyong bakuran pagdating ng tamang gulang o kapag ito'y may 3 hanggang 4 ng totoong dahon. At ang pang-apat, alagaan upang matiyak ang mabilis at malusog na paglaki. My dear agree buddies, kunan ito ng larawan o video ang proyektong iyong nagawa at isend ito sa iyong guro sa EPP4. Bago tuluyang matapos ang ating aralin, may mga katanungan ba kayo, my dear agree buddies? Tignan natin sa ating FB Live. Ayun, may katanungan mula kay Simon Ben Dagundon ng Dagundon Elementary School. Maliban po sa kahong punlaan, ano-ano pa po ang maaari naming gamitin sa pagpupunla ng mga halaman? Alam mo, Simon Ben, maaari kang gumamit ng paso, ng plastic cups, ng seedling trays, o kaya plastic bottles. Nakatulong ka na sa ating kapaligiran, di ba? Nakapag-recycle ka pa. At higit sa lahat, ikaw ay naging maparaan. Meron pa kayang katanungan? Ayun, ang tanong naman na ito ay mula kay Princess Caitlin ng Dolores Ongsiaco, Central Elementary School. Ang tanong niya ay, ano pong pwedeng ipantakip sa kahong punlaan kapag ito'y tatakpan? Princess, maaari mong gamitin ang dayami, dahon ng saging o kaya na may tuyong damo. Nasagot ko ba ang tanong mo, Princess? Maraming salamat! Wala na ba kayong tanong, my dear agree buddies? Kung gayon, dito natatapos ang ating aralin ngayong araw. Ako'y lubos na nasisiyahan sapagkat sinamahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan at aktibong pakikibahagi sa ating mga gawain. Sana'y marami kayong natutuhan at lubos na unawaan ang ating leksyon. Sa ngalan ng Project Shine Aral TarlakHenyo sa Radyo Pilipino Tarlac ng DEPED Tarlac Province, maraming salamat po. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster, Ginoong Christopher V. Naing, na nagsasabing, easy, doable, and enjoyable now in EPP TLE. At walang mahirap na gawain, lahat sa EPP TLE kakayanin. Hanggang sa muli, paalam! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito,
Tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Magandang araw! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac. Tayo rin ay live na napapanood sa Facebook, Channel 26 at sa Converge TV Channel 100. Kumusta Pilipinas? Kumusta Tarlac Province? Magandang umaga sa inyong lahat. Muli na namang sumasahing papawid mula sa bayan ng Santa Ignacia, ako ang inyong guro sa Physical Education 4, Ginoong Peter Lloyd C. Granil, na makakasama nyo sa loob ng 25 minutong katuwaan at karunungan. Bago tayo mag-umpisa para sa araw na ito, mangyari lang mga bata na handa ninyo ang inyong mga learners activity sheets, module, pati na rin ang papel at pansulat. Handa na bang mga ito? Magaling! Siguraduhin din kayo ay nasa komportabling lugar at malinaw na naririnig ang ating broadcast. Alam kong excited na kayo para sa araw na ito. Ang ating aralin ngayong araw mga bata ay tungkol sa paksang introduksyon sa mga larong striking or fielding game. Ito ay ang larong shato. At para sa mga layunin ngayong araw umaga, kailangan na una, na isasagawa ang iba't ibang kasanayan sa larong shato. Pangalawa, nasusunod ng may pag-iingat ang mga kasanayan sa laro. Pangatlo, natataya ang pagsasagawa ng mga kasanayang pisikal ayon sa mga gawin o gawain ng physical activity pyramid. At pang-apat, nakapagpapakita ng may paggalang at kagalakan sa mga kasapi ng kupunan ng laro.
Ngunit bago tayo mag-umpisa sa ating aralin mga bata, ay magbalik-aral muna tayo. Naaalala niyo pa ba ang ating nakaraang aralin mga bata? Kung maaalala nyo, nung nakaraang Webes ay tinuro sa ating ni Teacher Jury Andres Madriaga ang larong tumbang preso. Ano nga ba ulit ang tumbang preso? Ang tumbang preso mga bata ay isang larong Pinoy na kung saan ang isang taya ay may binabantayang lata na nasa loob ng isang bilog. Ito ang preso na tinatawag. Ang ibang manlalaro naman ay tagahagis ng tsinelas na ang layunin ay mapatumba at maalis ang preso o ang lata sa loob ng bilog. Ang layunin ng taya ay makataga o makataya ng isang tagahagis habang ang mga ito ay kumukuha ng tsinelas sa palaruan. Ang natagang o natayang tagahagis ang magiging susunod na taya. So bago tayo dumako sa ating aralin ngayong araw mga bata, alam kong iba sa inyo ay medyo inaantok pa o di kaya tinatamad. Kaya naman, muli nating pasisiglahin ang inyong umaga. Tayo ay maglalaro. Gusto niyo bang maglaro mga bata? Magaling! Ang larong ito ay tatawagin nating talas isipan sa larawan. Handa na ba kayo mga bata? Atin nang simulan. Maaari kayong magpadala ng inyong mga kasagutan mga bata sa pamamagitan ng pag-comment sa ating comment section ng ating Facebook Live. Uulitin ko, pwede kayong magpadala ng inyong mga kasagutan sa pamamagitan ng pag-comment o pag-type sa ating section box sa comment sa ating Facebook Live. Ito ang RTV Tarlac Channel 26. Alright, narito na ang unang larawan. Ito ay isang larong Pinoy na kung saan ang isang taya ay may binabantayang lata na nasa loob ng isang bilog. Kakasabi ko lang kanina ito mga bata, ito ang preso na tinatawag. Ang ibang manlalaro naman ay mga tagahagis ng tsinelas na ang layunin ay mapatumba at maalis ang preso o lata sa loob ng bilog. Ayan, tingnan natin sa ating comment. May nabasa kong comment galing kay Brin Salgado. Ang sagot niya ay tumbang preso. Tingnan natin ang sagot. Tama kaya si Brin? Ang tamang sagot ay magaling, tumbang preso. Narito na ang pangalawang larawan. Ito ay isang popular na larong pambata sa Pilipinas. Karaniwan itong nilalaro ng mga batang babae at minsan naman mga batang lalaki. Nilalaro ito sa labas, karaniwan sa mga daan. Kailangan ng mga manlalaro na pumili ng pamato. Ito ay isang bagay na ginagamit bilang pananda kung nasaan na ang malalaro at maaring maging isang piraso ito ng bato o di naman kay isang piraso ng basag na pinggan. Anong laro ito mga bata? Tingnan muli natin sa ating comment section. Ayan, may sagot dito galing naman kay Micaela Rose Martin. Ang sagot niya ay piko. Tama kaya si Micaela? Ang tamang sagot ay magaling, piko, magaling. Mahusay ka, Micaela, dahil tama ang iyong sagot. Narito na ang pangatlong larawan. Ito ay isang uri ng laro na nilalaro sa pamamagitan ng pagtakbo at pagharang. Kailangan din na mautak ka para malagpasan mo ang iyong kalaban. Ang bawat kalahok ng isang kupunan ay tatayo sa likod ng mga linyang ginuhit. Ang taya na nakatayo sa linya sa gitna ay maaaring tumawid sa mga iba pang linyang ginuhit. Kaya't napapadali ang pagkakataon na mahuli ang kalahok ng kabilang grupo. Anong laro ito mga bata? May mabasa ulit akong comment galing naman kay Isaiah Rus ng Santa Ynez West Elementary School. Ang sagot niya ay patintero. Tama kaya si Isaiah? Ang tamang sagot ay magaling, patintero. Narito na ang ika-4 na larawan. Ito ay nangangailangan ng hindi bababa sa 3 tao upang maging maayos ang paglalaro. Ang dalawang manlalaro ay mag-ingkutan ng tinik kung saan ang iba pang mga manlalaro ay tumatalon. May 2 kupunan na maglalaban na kailangang talunan ang taya o ang 2 taong nakaupo na may nakapatong na paa at kamay at nakabuka. Anong sagot dito mga bata? So, dito tingnan muli natin sa ating comment section. Ang sagot ni John Paul Pili ay luksong tinik po, sir.
Tama po ba si John Paul? Ang tamang sagot ay luksong tinik. Magaling, John Paul. Narito na ang huling larawan. Isa itong larong Pinoy na nanggaling sa Bulacan. Ang larong ito ay simple lang. Ito ay maaring laruin ng dalawa o higit pa na manlalaro. Simple lang ang konsepto nito. Mayroong isang taya o tinatawag na baka na ang kailangan luksuhan ng iba pang manlalaro upang makarating sa kabila. At pagkatapos luksuhan ang taya, ay mag-iiba ang pwesto o posisyon na may mas mataas na unang posisyon. Kung meron man na isang manlalaro na hindi nakagawang luksuhan ng maayos ang baka o ang taya, siya naman ang papalit sa pwesto ng taya o ng baka. Anong sagot mga bata? Tingnan muli natin sa ating comment section. May sagot galing kay Jonas Dagyo. Ang sagot niya ay luksong baka po. Tama ba si Jonas? Ang tamang sagot ay luksong baka. Magaling, Jonas. Sa mga sumubok mga bata, nawa ay tama ang iyong mga sagot. Sa mga hindi naman naka-perfect, ayos lang yan. Ang importante ay ginawa ninyo ang inyong makakaya. Kaya tumutok lang sa ating talakayan at maya-maya lamang ay marami pa tayong gagawin. Alright. Sa ating laro kanina mga bata, ano ang pangapagkapare-pareho ng nabanggit na sagot? Kung ang sagot nyo ay mga popular na larong Pinoy, kayo ay tama. Halina at tuklasin pa natin ang isa pang larong Pinoy na tinatawag na shato. Ano nga ba ang shato? Ang larong shato ay isang larong striking or fielding game na nangangailangan ng kasanayan sa pagpukol o pagpalo, pagtakbo at pagsalo na nakalidinang at nakapagpapaunlad ng tatag ng kalamnan o ating tinatawag na muscular endurance at power. Anong kagamitan ang ginagamit sa larong shato mga bata? Narito ang mga kagamitan. Una, ang maliit o maikling patpat ng bawat manlalaro. Pangalawa, ang malaki o mahabang patpat bawat manlalaro. Atin nang alamin at intindihin nating mabuti ang mga paraan sa paglalaro ng shato. Narito na mga bata, makinig. Una, gumawa ng butas sa lupa na korting bangka at ilagay ang maliit na patpat na nakausli ang kalahating bahagi. Nakabao ng isang bahagi at ang kabilang bahagi ay nasa ere o walang tinatamaan. Pangalawa, paluin ang maliit na patpat sa bahaging nasa ere gamit ang malaking patpat. Paliparin ang maliit na patpat sa ere. Ang kalaban naman ay susubuking saluhin ito. Kung masalo ang patpat, ang kalaban naman ang titira at magiging out ang naunang manlalaro. Pangatlo, kung hindi ito nasalo, mula sa butas ay ilalapag ang malaking patpat at igalaw ito ng pabaliktad na tuloy-tuloy hanggang maabot ang kinalalagyan ng maliit na patpat. Kung ilang beses tuloy-tuloy na nakapabaliktad ang malaking patpat, ay siyang bilang ng puntos ng unang manlalaro. Pang-apat, magpapalit na ng posisyon ang mga manlalaro at gagawin muli ang paraan ng paglalaro. Magsasalitan ang mga miyembro ng grupo sa pagpukol at pagsalo ng patpat. At pagkatapos, pang-lima, kapag nakaabot na sa itinakdang bilang ng puntos, halimbawa yung 50 o 100 o higit pa, ang isang grupo ay maaari na silang umusad sa susunod na yugto ng paglalaro. Hindi uusad ang susunod na yugto hanggat hindi naaabot ang itinakdang bilang ng puntos. Pagkatapos nito, pang-anim, ilagay muli ang maliit na patpat na hinukay na butas na nakausli ang kalahating bahagi. Paluin muli ang maliit na patpat gamit ang malaking patpat para lumipad sa ere. Kapag ito ay nasa ere na, susubukin muling paluin itong papalayo. Kung hindi tinamaan ang patpat, ay out na ang manlalaro at ang kalaban naman ang susubok. Pang-pito, kung tinamaan naman ang patpat at lumayo, magbibilang muli ang gamit ang malaking patpat mula sa butas hanggang sa maabot ang kinalalagyan ng maliit na patpat. At para sa panghuli,
Pangwalo, magsasalitan ang mga membro ng grupo sa pagpukol ng patpat kahit panatamaan ito sa ere. At pangsyam, kapag nakaabot na sa itinakdang bilang o puntos, halimbawa sabi natin kanina ay 50 or 100 o higit pa, ang isang grupo, sila na ang panalo. Upang higit na maunawaan mga bata at malaman kung paano laruin ang shato, panoorin natin ang isang video na aking inihanda. Narito at panoorin nating lahat. Anong nilalaro? Softball. Saan mo siya natutunan? Sa coach ko, since elementary. Familiar ka ba sa larong shato? Hindi. Sino nakakaalam ng larong shato? Hindi niya pala laro yan. Pero ba sa inyo nakakaalam ng larong shato? Ano nga ba ang larong shato? Ang shato o shatong ay isa sa mga larong pinagdidiliwan ng mga bata sa probinsya. Kilala rin ito sa Bisaya bilang pityo. Ito ay karaniwang nilalaro ng dalawang kupunan na may 2 o 3 manlalaro bawat grupo. Sa paglalaro nito ay kailangan ng maliit at malaking patpat at malawak na palaruan. Una, pumukay na isang positive na butas. Gamitin ang patpat sa pagpukay ito. Ilagay ang maikling patpat sa butas ng pahalang. Ngayong meron na tayong butas, alamin natin kung sino ang magkakampi at unang titira sa pamamagitan ng jackboard. Para malaman kung sino ang titira, kailangang paluin ang patpat at kung kanino ang pinakamalayong patpat ay siyang unang titira. Ngayong alam na kung sino ang magkakampi at unang titira, maaari nang simulan ang laro. Kailangan ihagis ang maliit na patpat mula sa butas sa pamamagitan ng malaking patpat. Kapag hindi ito nasalo ng kalaban, ay magpapatuloy ang unang kupunan sa paglalaro. Ang susunod na kagrupo naman ang papalo ng patpat, ihahagis ito at papaluin sa palayo. Kapag hindi nasalo ang patpat ng kalaban, ay magpapatuloy ang pagpalo hanggang sa huling miyembro. Kapag natapos na ang lahat sa pagpalo, kailangan sumigaw at tumakbo ng taya mula sa pinagbunsaan ng patpat patungo sa butas at kanilang isisigaw ang shato. Kapag nakasigaw na sila ng walang tigil hanggang sa butas, sila na ang maglalaro. Pero kung hindi, ang unang tumira pa din ang magpapahuli. Isa lamang ito sa mga larong Pilipino na unti-unti nang nakakalimutan. Sa paglipas ng mga taon, tila kakaunti na lamang ang nakakaalam ng mga larong ito. Tinatalo na ang mga ito ng iba't ibang gadgets. Nababawasan na rin ang pakikipagsalamuhan ng mga bata sa kapwa-paslit dahil sa mga larong pang-isahan ng dala na ng mga computer. Hahayaan na lang ba natin na tuluyang malimutan at mawala ang mga larong Pilipino sa mga susunod pang henerasyon? Naway tumatak sa isipan ng lahat kung anong saya ang dinulot nito sa panahon ng ating pagkabata. Marunong ka na ba maglaro ng shato? Tara,
Laro tayo. Ayan mga bata, inyo nang napanood kung paano laruin ang larong shato. Nagustuhan nyo ba mga bata? Magaling! Lagi nating tatandaan na ang larong shato ay nangangailangan ng mga kasanayang pagpukol, pagpalo, pagtakbo at pagsalo na nakalilinang at nakapagpapaunlad ng tatag ng kalamnan o muscular endurance at power. Ang pagpukol o pagpalo sa patpat na pinalo ay nangangailangan ng power, habang ang pagtakbo para subuking saluhin ang patpat na pinalo ay nangangailangan ng tatag ng kalamnan. Sa puntong ito mga bata, nais kong kunin na ninyo ang inyong mga learners activity sheet na binigay sa inyo na inyong mga guro sa PE4 at ating sasagutan ang mga gawain 1 at gawain 2. Inuulit ko, kunin nyo na mga bata ang inyong mga learners activity sheets para sagutin ang gawain 1 at gawain 2. Handa na ba mga bata? Narito na ang gawain 1 para sa panuto. Basahin ang mga pangungusap at isulat sa patlang kung tama o mali ang ipinapahayag. Handa na ba mga bata? Una, ang shato ay isang larong Pinoy. Ulitin ko, ang shato ay isang larong Pinoy. Tama o mali? Pangalawa, ito ay maaring laruin ng iilan lamang o kaya pangkat ng mga manlalaro. Tama o mali? Pangatlo, malayong mararating ang patpat o ang malayong mararating ng patpat ang isa sa mga kapanapanabik na pangyayari sa larong shato. Pang-apat, dapat magaling ang manlalaro sa pagsalo ng patpat. Tama ba ito o mali? Kalima, nalilinang ang larong shato ang tatag ng kalamnan o muscular endurance at power. Tama o mali? Para sa pang-anim na bilang, ang mga kasanayan sa larong shato ay ang pagpukol o pagpalo, pagtakbo, pagsalo, at paglukso. Tama ba ito mga bata o mali? Para sa ikapitong bilang, ang patpat na ginamit sa larong shato ay magkakapare-pareho ang haba. Ulitin ko, para sa pampitong bilang, ang patpat na ginamit sa larong shato ay magkapareho ang haba. Tama o mali? Pangwalo, ang kagamitan sa larong shato ay isang maliit na patpat. Ulitin ko, ang kagamitan sa larong shato ay isang maliit na patpat. Tama ba o mali? Pangsyam, sa paglalaro ng shato, kailangan nating maging maingat para hindi magkasakit kanino man o makasakit kanino man. Ulitin ko para sa pangsyam na bilang, sa paglalaro ng shato, kailangan nating maging maingat para hindi makasakit kanino man. At para sa pangsampu o panghuling bilang, tanggapin ng maluwag sa kalooban kung hindi ka nagwagi sa larong shato. Tanggapin ng maluwag sa kalooban kung hindi ka nagwagi sa larong shato. Nakasagot na ba kayo mga bata? Magaling! Atin nang tignan kung tama ang inyong mga sagot. Sa unang bilang, ang tamang sagot ay tama. Sa pangalawa, tama. Sa pangatlo, tama. Pang-apat, ang sagot ay tama. Panglima, tama. Pang-anim na bilang, ang sagot ay mali. Pang-pito, mali. Pang-walo, mali. At pang-siyam, ang sagot ay tama. At para sa huling bilang, ang tamang sagot ay tama. Magaling grade 4 learners. Dumako na tayo sa ating gawain 2. Narito ang panuto. Lagyan lamang ng check ang larawang nagpapakita ng paglinang sa katatagan at ng kalamnan at power at X kung hindi. Uulitin ko, lagyan ng check ang larawang nagpapakita ng paglinang sa katatagan ng kalamnan at power at X naman kung hindi. Malinaw ba mga bata? Inyo na ang umpisahan.
Para sa unang larawan, nandyan sa inyong mga screen, ang bata ay tumatakbo. Sa pangalawa, may batang nakaupo. Pangatlo, may batang naglalaro o sumasalo. Pang-apat, may batang nagbabasa. At panglima, may batang naglalaro ng badminton. Tapos na ba mga bata? Magaling! So narito na ang mga sagot. Sa unang bilang, ang tamang sagot ay check. Sa pangalawa, X. Sa pangatlo naman, check. Sa pang-apat ay X. Sa panglima ay check. Magaling grade 4 learners. Inyong ibigay sa inyong mga magulang at ibibigay ng inyong mga magulang sa paaralan sa itinakdang araw o oras ng pagbabalik ng inyong mga module para ito ay ma-check ng inyong mga guro. Para sa ating karagdagang gawain mga bata, anyayahan ang inyong kapatid o kalaro na maglaro ng shato. Sa paglalaro ninyo ng shato, ikaw munang magiging taya. Laging tandaan, maging maingat sa sarili at sa kapwa manlalaro. Basahin ang mga tanong sa ibaba at isulat ang mga sagot sa inyong sagutang papel. Narito ang mga tanong. Una, pagkatapos yung maglaro, masaya ba ang inyong paglalaro? Pangalawa, ano-anong kasanayan o mga kasanayan ang naisagawa mo? At ang panghuling tanong, nanalo ka ba? Kung oo, anong naramdaman mo? Kung hindi, anong dapat mong gawin upang mas lalo pang mapaunlad ang iyong kakayahan? Muli, sulat ninyo ang mga sagot sa inyong mga sagutang papel at ibigay ninyo sa inyong mga magulang para maibigay nila sa inyong mga teacher sa araw ng pagbabalik ng module. Alright. Kasunod ba kayo mga bata? Magaling! Mga bata, mabilis na lumipas ang makabuluhang 25 minuto ng ating talakayan sa PP Grade 4. Abangan nyo pa ang mga sumusunod na episodes sa music, arts, physical education at health. Kung kayo pa mga bata ay may mga karagdagang katanungan, huwag kayong mag-atubiling, ipadala sa amin yan. Padala sa ating Facebook page o di naman kaya mag-comment sa ating FB Live broadcast. Ang inyong mga katanungan mga bata ay sisikapin naming sagutin sa abot ng aming makakaya. Lagi nyo ring i-like at i-share ang ating Facebook page mga bata na RTV Tarlac Channel 26. And that's all for today mga bata. I am your teacher broadcaster from Santa Ynez West Elementary School, Santa Ignacia South District, Sir Peter Lloyd C. Granil, saying, exercise to be strong and your life prolong. Maraming salamat! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 At sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! The word boondocks, which is now part of the English Language Dictionary and Vocabulary, comes from the Tagalog word bundok, meaning mountain. Catch Aral TarlakHenyo every Monday through Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. over Radio Filipino DCTC 828 and streamed live on Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac Channel 26. I am Jeremiah Gahutan, your English teacher broadcaster. Let's learn English together only here on Aral TarlakHenyo. Hello and good morning, especially to our grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Channel 26, simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. We are also seen live via Converge Cable Channel 100 and on Facebook Live at RTV Tarlac. I am Nova M. Bautista, your teacher broadcaster for English 5, giving you this remote live broadcast all the way from Santa Ignacio North District. How are you today? Well, I hope everyone is doing great as we start our lesson. After all, it's a wonderful day and a beautiful life to start a day full of learning with excitement. As we begin our lesson, make sure that you are all seated comfortably, far from noise, so you can hear me loud and clear. Be sure to have all the necessary things for our lesson, such as your learning activity sheets, your pen, and your paper. Today is the continuation of your previous lesson with Teacher Maribeth Cabigas. Last Thursday about writing sentences using subordinate and coordinate conjunctions. At the end of this broadcast, you are expected to, number 1, identify adverbs of frequency and intensity
in the sentence. And number 2, compose clear and coherent sentences using appropriate grammatical structures, adverbs of intensity and frequency. So, are you ready, grade 5 learners? Alright, let's begin with a quick review which is about subordinate and coordinate conjunctions. Here is the instruction. Connect the sentences below by filling in the blanks with appropriate conjunctions from the following choices: but, and, so. Let's go to number 1. I love music. Blank father enrolled me in the piano lessons. I repeat, I love music, so blank father enrolled me in the piano lessons. If your answer is so, then you are correct. I love music, so father enrolled me in the piano lessons. Now we move on to number 2. I dreamed to become a pianist. Blank, I ended up as an encoder. What's your answer? Very good. The answer is but. I dreamed to become a pianist, but I ended up as an encoder. Now we move on to number 3. We wanted to have our own piano. Blank, we could not afford to buy one. I repeat, we wanted to have our own piano. Blank, we could not afford to buy one. If your answer is but, then you are correct. Excellent. We wanted to have our own piano, but we could not afford to buy one. Now we proceed to number 4. Our parents could not even buy a guitar. Blank, they could not afford a drum for my younger brother. I repeat, our parents could not even buy a guitar. Blank, they could not afford a drum for my younger brother. If your answer is and, you got it right. Very good. Let's move on to number 5. I joined the church choir. Blank, I serve as a vocalist of River Maya. I repeat, I joined the church choir. Blank, I serve as a vocalist of River Maya. What is your answer? Good job. The answer is and. I joined the church choir and I serve as a vocalist of River Maya. Okay, with that, grade 5 learners, I guess you're ready for our next lesson. Let's go! We have here an illustration. On your screen is a picture of a thoughtful mother. Let us read the words that are in the bubbles around the picture. Never, always, too, very, quickly, sometimes. These words are called adverbs. Before I give you the meaning of adverbs, let's answer this activity. For those who are with us in the Facebook Live, please write your comment in the comment section. Here is the instruction. Using the correct adverbs inside the bubbles, complete the sentences. Here are the words inside the bubbles. For each number, I have chosen 2 options from the bubbles to serve as your choices. Number 1. A thoughtful mother is a blank attentive mother. A. Very. B. Never. What is your answer? Yes, the answer is very. A thoughtful mother is a very attentive mother. Now, children, let us proceed to number 2. A thoughtful mother, blank, thinks about her children's future. A. To. B. Always. I repeat, a thoughtful mother, blank, thinks about her children's future. A. To. B. Always. If your answer is letter B. Always, then you got it right. A thoughtful mother always thinks about her children's future. Now let's move on to number 3. A thoughtful mother makes sure that the baby doesn't eat blank much. A. Sometimes. B. Too.
I repeat, a thoughtful mother makes sure that the baby doesn't eat blank much. A. Correct. The answer is letter A, 2. Excellent, grade 5 learners. A thoughtful mother makes sure that the baby doesn't eat too much. Now let's proceed to number 4. A thoughtful mother blank forgets. A. Never. B. Very. I repeat, a thoughtful mother blank forgets. A. Never. B. Very. If your answer is letter A. Never, you are correct. Very good. Let's proceed to number 5. A thoughtful mother knows that kids blank need to play. A thoughtful mother knows that kids blank need to play. A. Quickly. B. Sometimes. What is your answer in number 5? If your answer is letter B, you're doing great. A thoughtful mother knows that kids sometimes need to play. Listen to me attentively. An adverb is a word that modifies a verb, adjective, or another adverb. Adverbs are words that answer questions like how, when, where, and to what extent. In our lesson for this hour, we will What is an adverb of intensity? An adverb of intensity are adverbs that tell to what extent something exists or is done. Usually, adverbs of intensity are written before the verb, adjective, or adverb that they modify. Here are examples of adverb of intensity. Let's go to example number 1. You are working too diligently. In this sentence, where is the adverb of intensity? Right. The adverb of intensity is the word to. What does the adverb to modify? Here's the question, how diligent are you working? It connotes that you are working more diligently. Now we proceed to number 2. The water was extremely cold. What is the adverb of intensity in the sentence? Yes, the adverb of intensity is extremely. What does the adverb modify? It modifies the word cold. And that connotes that the coldness of the water is unbearable. Now, we move on to number 3. The movie was quite fascinating. What is the adverb of intensity in the sentence? Right, the adverb of intensity is quite. What word does the adverb of intensity quite modifies? It modifies the word fascinating. It connotes that the movie was completely interesting. Again, adverb of intensity is adverb that tell to what extent something exists or is done. It answers the question how much or how intense something is happening. Let us move on to adverb of frequency. What is an adverb of frequency? Adverb of or takes place. There are 6 main adverbs of frequency that we use in English. They are usually, always or normally, often, sometimes, rarely, and never. They are often written before the verb because they describe the frequency of the action or event in the verb. We have here examples of adverbs of frequency. For number 1, Tina always wears her mask on every mission. What is the adverb of frequency in the sentence? Right. The adverb of frequency used in the sentence is always. It modifies the verb wears.
We said that adverbs of frequency tells us how often an action is done. So how Tina wears her mask, how often Tina is seen wearing her mask. Right? Now, grade 5 pupils, let us move on to number 2. Mamu Elsa usually smiles on her grandchildren. What is the adverb of frequency used in the second example? True. The word usually. It modifies the verb smiles. How often do Mamu Elsa smiles on her grandchildren? Yes, usually she smiles on her grandchildren. Wow, you're learning fast, grade 5 pupils. With that, we proceed to number 3. Jocelyn and Annabelle often go out for lunch together. What is the adverb of frequency used in the sentence? Right, the adverb of frequency used in the sentence is often. What word does adverb of frequency modifies? It modifies the verb go out. How often do Annabelle and Jocelyn go out? True, they often go out. Okay, that's all about adverbs. Adverbs of frequency and adverb of intensity. Take note that adverbs are words that describe adjectives, verbs, and other adverbs. Adverbs of frequency are adverbs that tell how often something happens, while adverbs of intensity are adverbs that talk about the degree of an action or a condition. Now, grade 5 pupils, let us apply. With the appropriate adverbs to make the sentence correct. For those who are with us in the live, please write your answers in the comment section. Number 1, nowadays. I repeat, people are too only blank afraid to go out nowadays. If your answer is 2, then you are correct. You did a great job. What kind of adverb is this? Is this an adverb of frequency or intensity? Yes, it is an adverb of intensity. It connotes that people are more afraid to go out now. Now, we move on to number 2. Today is very much blank colder than yesterday. I repeat, today is very much blank colder than yesterday. What is your answer? You are correct if your answer is much. You're doing great. Is the word much an adverb of intensity or frequency? Yes, it is an adverb of intensity. It connotes that it is more colder compared to the temperature yesterday. Now we move on to number 3. The Philippines is much, very, blank, rich in natural resources. I repeat, the Philippines is much, very, blank, rich in natural resources. If your answer is very, then you are correct. Very good. Is the word very an adverb of frequency or intensity? True, the word very is in the sentence is an adverb of intensity. It modifies the adjective rich. You are absolutely learning, grade 5 pupils. Now we move on to number 4. Typhoons absolutely often blank form in the Pacific. What is your answer? If your answer is often, then you are correct. Is the word often an adverb of frequency or intensity? Yes, the word often in the sentence is an adverb of frequency. Excellent! Now we move on to number 5. The concert was wildly, absolutely, blank, wonderful. The concert was wildly, absolutely, blank, wonderful. If your answer is absolutely, then you are correct. Is this an adverb frequency or intensity?
Who got a perfect score? Good job! Did you enjoy the activity? Very good! I hope you are learning grade 5 learners. With that, do you want more activities? Now, let us answer another one. Let me read the directions for you. Complete the answer to the question in each number by adding the correct adverb. Here are the adverbs: exactly, frequently, to, extremely, everyday, and very. For those who are with us through our Facebook Live, please write your answers in the comment section. Because the North and South Pole is the same color. Let's move on to number 2. How often should we wash our hands to prevent getting sick with COVID-19? We should wash our hands blank. I repeat, how often should we wash our hands to prevent getting sick with COVID-19? We should wash our hands blank. If frequently is your answer, then you are right. We should wash our hands frequently to avoid the spread of COVID-19. You're doing great. Now let us move on to number 3. How often should children take a bath? Children should take a bath blank. I repeat, how often should children take a bath? Children should take a bath blank. What is your answer? If your answer is every day, then you are correct. Awesome! Children should take a bath every day to feel and look clean and avoid germs to stay in their body. Now let's move on to number 4. How best do you describe a cheetah? A cheetah can run blank fast. If your answer is extremely, then you are right. You're doing great, grade 5 pupils. Did you know that cheetah is the fastest animal here on earth? Now we move on to number 5. What can you say about a test asking you to count from 1 to 10? Counting 1 to 10 is blank easy. I repeat, what can you say about a test asking you to count from 1 to 10? Counting 1 to 10 is blank easy. If your answer is very, then you are correct. Great work! For those who did not get a perfect score, don't lose hope. You still have chance for our next activity. Now, grade 5 pupils, for your assessment. Let's have the sentences in your last activity. Here is what you're going to do. Identify whether the highlighted adverb is adverb of frequency or intensity. Number 1. The North Pole is too cold. The highlighted adverb is the word too. Is this an adverb of frequency or intensity? Yes, it is an adverb of intensity. How intense is the coldness of North Pole? It is too cold. Adverb to modifies the adjective cold in the sentence. Great work! Now we move on to number 2. We should wash frequently. The highlighted adverb is frequently. Is frequently an adverb of intensity or frequency? Yes, it is an adverb of frequency. It connotes how often should we wash our hands. You're doing great. Now we move on to number 3. Children should take a bath every day. The highlighted adverb is every day. Is this an adverb of intensity or frequency? True. Every day is an adverb of frequency. It answers how often should children take a bath. Very good, children. Now we proceed to number 4. A cheetah can run extremely fast. The highlighted word is extremely. Is extremely an adverb of frequency or intensity?
Yes, extremely is an adverb of intensity. It answers the question, how fast can cheetah run? Good job, grade 5 pupils. Are you ready for number 5? Counting 1 to 10 is very easy. The highlighted word is very. Is very an adverb of intensity or frequency? Very is an adverb of intensity and answers the question, how easy is counting from 1 to 10? You did a great job, grade 5 pupils. You still have other activities to serve as your post-listening activity. Here is the direction. Write 3 sentences using adverbs in response to the questions. Use the specific type of adverb item. Do this in your notebook. You may ask your parents or even your teacher to guide you in answering. Now, grade 5 pupils, we are done with your lesson today. Now, let's have a recap on what we have learned this hour. Today, we have learned what an adverb is. An adverb is a word that modifies a verb, adjective, or another adverb. You've also learned about adverb of intensity. Adverb of intensity are adverbs that tell to what extent something exists or is done. Examples are to, extremely, quite, just, and almost. Adverbs of frequency describes how often an action happens or takes place. There are 6 main adverbs of frequency that we use in English. They are always, usually, or normally, often, sometimes, rarely, and never. That ends our lesson for this hour. I hope you've learned a lot. If you have questions or clarifications regarding our lesson, just type your message in our comment section below, and we will try our best to answer your queries. This has been Nova and Bautista, your Aral TarlakHenyo, Grade 5 English Teacher Broadcaster, here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Leaving you this verse from Luke chapter 1 verse 37, for with God nothing shall be impossible. Keep safe, everyone, and may the good Lord bless and keep us all. Until next time. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence
dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Izrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Sa ating magigiliw na mga mag-aaral ng ikalimang baita. Ngayon ay Martes, ika-26 ng Oktubre, taong 2021. Naririto na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Tayo din ay napapanood sa Facebook livestream at Converge Cable Channel 100. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ikalimang baitang Ginang Nita L. Arellano, sumasahimpapawid mula sa bayan ng San Clemente upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin ngayong ika-6 na linggo. Bago pa man tayo magsimula ay narito ang ilan sa mga paalala. Una, siguraduhin nasa komportableng lugar kayo sa kasalukuyan at naririnig ang ating talakayan. Pangalawa, ilabas ang learning activity sheet sa Araling Panlipunan 5. Ikatlo, ilabas ang ballpen at papel. Ang ating aralin
ay base sa Most Essential Learning Competency na nasusuri ang sosyo-kultural at politikal na pamumuhay ng mga Pilipino. Ngunit, ang focus natin sa araw na ito ay ang sosyo-kultural na pamumuhay ng mga Pilipino. At matapos ang ating broadcast, kayo ay inaasahang masusuri ang iba't ibang paniniwala, kaugalian at tradisyon na kultura ng mga sinaunang Pilipino. Matutukoy ang iba't ibang paniniwala, kaugalian at tradisyon na kultura ng mga sinaunang Pilipino. At mapapahalagahan ang iba't ibang paniniwala, kaugalian at tradisyon na kultura ng mga sinaunang Pilipino. Mas mauunawaan pa natin ang mga konsepto na ito habang nagpapatuloy tayo sa ating broadcast. Kaya, manatiling nakatutok at makinig ng mabuti. Handa na ba kayo? Mahusay kung ganon. Bago tayo magtungo sa ating aralin ngayong araw na ito, ay atin munang balikan ang nakaraang aralin noong nakaraang linggo. Lagyan ng check kung ang pangungusap ay tama. At X naman kung ang mga ito ay hindi wasto. Para sa unang bilang, naging tanyag at sentro ng kalakalan sa bansa ang Maynila. Para naman sa ikalawang bilang, metalurhiya ang tawag sa gawain pang-ekonomiko na gumagawa ng mga bagay na mula sa metal tulad ng ginto. Para naman sa ikatlong bilang, ang plastic ay ginagamit sa paggawa ng mga palamuti tulad ng pulseras at hikaw noong pre-colonial. Ikaapat na bilang, ang kristal ay dalang produkto ng mga Tsino sa bansa. At para naman sa panghuling bilang, kung ikaw ay nabuhay noong pre-colonial at ang inyong trabaho ay paggawa ng mga sandata mula sa bakal, karpintero ang tawag sa'yo. Para sa pagtatama ng inyong sagot, narito ang mga kasagutan. Sa unang bilang, check. Pangalawang bilang, check. Sa ikatlong bilang, X. Ikaapat na bilang, X. At sa panghuling bilang ay X. Ako ay lubos na nagagalak at naaalala pa ninyo ang mga ito. Dumako na tayo sa pagtalakay sa ating aralin sa umagang ito. Bago pa man dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas, ay taglay na ng mga sinaunang Pilipino ang isang mayamang kulturang maipagmamalaki natin hanggang sa kasalukuyan. Mga bata, ano ang sosyo-kultural? Sosyo-kultural, ito ay binubuo ng dalawang salita. Una, sosyo. Ito ay tumutukoy sa grupo ng mga tao. Pangalawa, kultural. Ito ay tumutukoy sa ideya, kinagawian, at kilos ng mga tao sa isang lipunan.
Sa madaling sabi, ang sosyo-kultural ay tumutukoy sa pamumuhay ng isang pangkat ng tao. Ito ay isang perspektibo na kung saan nakasalalay sa kung anong lipunan at kung anong kilos ng isang tao. Mga bata, atin nang alamin ang sosyo-kultural o ang mga iba't ibang paniniwala, kaugalian at tradisyon na kultura ng mga sinaunang Pilipino. Una, pagsamba o sinaunang paniniwala. Likas na sa mga sinaunang Pilipino ang pagiging religyoso bago pa man dumating ang mga Espanyol. Naniniwala sila na may mga espiritong nananahan sa kanilang kapaligiran. Tinatawag itong anito ng mga Tagalog at diwata ng mga Bisaya. Pinaniniwalaan din ng mga sinaunang Pilipino na ang mga bagay sa kalikasan tulad ng araw, bituin at ilog ay tirahan ng kanilang mga yumaong ninuno. Ang tawag sa paniniwalang ito ay animismo. Dito, humihingi muna sila ng gabay at pahintulot mula sa mga espiritu ng kalikasan bago sila magpatayo ng tahanan, magtanim at maglakbay. Ito ay pinangungunahan ng tagapamagitan sa mundo ng tao, mundo ng Diyos, at mga yumao na tinatawag na katalunan sa mga Tagalog at babaylan sa mga Bisaya. May mga sinaunang Pilipino rin na sumasamba sa maraming Diyos at pinaniniwalaang banal ang daigdig. Pinaniniwalaan din na may isang pangunahing Diyos o dakilang nilalang na siyang may likha sa langit at lupa. Tinatawag nila itong Bathala ng mga Tagalog, Aba ng mga Cebuano, Kabunyian ng mga Ifugao, at Laon ng mga Bisaya. Mumbaki naman ang tawag sa pinunong pangrelihiyon ng mga Igorot na nagsisilbing tagapamagitan ng tao sa mga espiritu. Itinuturing din siyang manggagamot ng kaluluwa. At kayo pa rin ay nakikinig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac at nakatutok sa RTV Tarlac Channel 26, Facebook page at sa Converts Cable Channel 100. Sa pagpapatuloy ng ating aralin, pag-aralan natin ang pagbabatok o pagbabatik. Isa sa mga tradisyon ng mga taga-Cordillera. Ito ay paggamit ng uling na hinahaluan ng tubig at tinik ng puno ng kalamansi na nakalagay sa isang bamboo stick. At ito ay dahan-dahang ipinapatpat sa balat ng tinatato. Si Apo Wangod Unggay ng Buskalan, Tinglayan, Kalinga, ang itinuturing na huling mambabatok o tradisyonal na tattoo artist. Sunod ay ang kaugalian sa paglilibing. Inihahanda ng mga sinaunang Pilipino ang kanilang yumao para sa kabilang buhay sa pamamagitan ng paglilinis, paglalangis, at pagbibihis ng magarang kasuotan sa bangkay.
Pinababaunan din nila ito ng mga kasangkapan tulad ng seramika at palamuti upang may magamit sa kabilang buhay. May dalawang bahagi sila ng paglilibing. Una, inililibing nila ang yumao sa lupa kasama ang ilang kasangkapan. Pangalawa, kapag natuyo ang mga labi, hinanghango ito mula sa libingan at sinisilid sa loob ng banga. Ang banga na ito ay tinatawag na manunggul jar. Ang manunggul jar ay nagsilbing kabaong o libingan ng mga sinaunang Pilipino. Kayo pa rin ay nakikinig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at nakatutok sa RTV Tarlac Channel 26 Facebook page at sa Converge Cable Channel 100. Sa pagpapatuloy ng ating aralin, paggawa ng bangka. Ang mga ninuno natin ay kilala sa paggawa ng mga sopistikadong mga bangka. Matitibay, matutulin at hinahangaan ang mga bangka nagmula sa Pilipinas, tulad ng natagpuan sa Butuan. Ito ay pinagbuklod lang ng tinatawag na wooden peg, hindi ng pako. Maraming mga lumang bangka ang nahukay ng mga eksperto sa Pilipinas. Ang mga bangkang ito ay tinatawag na balangay ni Antonio Pigafetta na isang historiador. Sunod ay ang pananamit at palamuti. Pananamit para sa mga kalalakihan. Putong, piraso ng tela na ibinabalot sa ulo. Kanggan o kangan. Isang tsalikong walang kwelyo o manggas na isinusuot pantaas. Ang kulay nito ay batay sa katayuan sa lipunan. Pula para sa datu at itim o asul para sa mas mababang antas. Bahag, piraso ng tela na ibinabalot sa bewang at may habang hanggang hita para sa pang-ibabang kasuotan. Pananamit para naman sa mga kababaihan. Baro, pang-itaas na kasuotan. Tapis, piraso ng tela na ibinabalot sa baywang. Saya o patadyong, maluwag na palda para sa pang-ibabang kasuotan. Para naman sa palamuti ng kababaihan, umaras, isang alahas na hugis rosas, at gabanes na isang uri ng gintong pulseras na isinusuot sa kanilang braso at binti. Para naman sa mga kalalakihan, naglalagay sila ng tattoo, isang permanenteng disenyo o marka sa balat. Pintados ang tawag ng mga Espanyol dito. Sunod ay ang pagdaraos ng pagdiriwang tulad ng pamamanhikan at kasal. Matapos mas pasagot ng lalaki ang babaeng kanyang nililigawan at pumayag itong sila ay magpakasal, magkakaroon ng pamamanhikan. Ang pamamanhikan ay ang paghiling sa magulang ng babae na payagan silang magpakasal. Pag-uusapan sa pamamanhikan ng dalawang pamilya kung saan at paano isasagawa ang kasal. Kasama sa usapan ang mga kaanak ng dalawang pamilya. Kapag malapit na ang kasal at nagkakaloob
Di ng lalaki ng bigay kaya o dote sa pamilya ng babae. Maaari itong pera, ginto, ari-arian, o anumang mahalagang bagay. Bahagi na rin ng tradisyon ng mga sinaunang Pilipino ang pagpapahalaga sa paggawa, pakikisama, pagdamay, pagtanaw ng utang na loob, paggalang sa nakakatanda at kababaihan, katapangan, at katapatan. Ang mga ito ay naging ugali na rin natin hanggang sa kasalukuyan. Hayan, inyo nang nalaman ang iba't ibang paniniwala, kaugalian at tradisyon ng mga sinaunang Pilipino. Naunawaan niyo ba, mga bata? Tignan natin, ihanda ang inyong learning activity sheet at sabay-sabay nating sagutan ang mga gawain. Para naman sa ating mga manonood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26, maaari niyong i-comment ang inyong sagot. Isang paalala lamang, pagkatapos ng ating mga gawain, maging matapat sa pagwasto ng inyong mga kasagutan. Umpisahan na natin sa ating unang gawain. Isulat ang salitang tama kung wasto ang pinapahayag na pangungusap. Kung ito naman ay mali, palitan ang salitang may salungguhit upang maging tama. Para sa unang bilang, ang tapis ay peraso ng tela na binabalot sa baywang ng mga kababaihan. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay. Tama ang iyong sagot. Para naman sa ikalawang bilang, ang bahag ay peraso ng tela na ibinabalot sa ulo ng mga kalalakihang Pilipino. Kung ang iyong sagot ay mali, magaling! Dahil ang tama ay putong. Para naman sa ikatlong bilang, gabanes ang isang uri ng palamuti na isinusuot ng mga kababaihan na hugis rosas. Kung ang sagot mo ay mali, tama ka dahil pumeras dapat. Para naman sa ikaapat na bilang, nagsusuot ng kanggan ang datu at iba pang kalalakihang Pilipino na kabilang sa mataas na antas sa lipunan. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay, tumpak ang iyong sagot. At para sa ikalimang bilang, ang tattoo ay isang permanenteng disenyo at marka sa balat ng mga kalalakihang Pilipino. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay. Ilang puntos ang inyong nakuha, mga bata? Kung nakuha mo lahat ang tamang sagot, aba, napakahusay! At kung ikaw naman ay nakakuha ng 4 na puntos pababa, huwag kang mag-alala dahil may mga susunod pa tayong mga gawain. Para sa ikalawang gawain, ayusin ng mga ginulong letra upang mabuo ang salitang tinutukoy ng bawat pahayag. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Handa na ba kayo? Simulan na natin.
Para sa unang bilang, ito ang mga espiritong nananahan sa kapaligiran. Kung ang sagot mo ay anito, mahusay. Para naman sa ikalawang bilang, ito ang tawag sa pinunong pangrelihiyon ng mga igorot na nagsisilbing tagapamagitan ng tao sa mga espiritu. Kung ang sagot mo ay Mumbaki, napakahusay mga bata. Tama kayo. Ikatlong bilang, ito ay nagsilbing libingan ng mga sinaunang Pilipino. Kung ang sagot mo ay Manunggul Jar, magaling. Tama ang iyong sagot. Ikaapat na bilang, ito ay paniniwala ng mga sinaunang Pilipino na ang mga bagay sa kalikasan tulad ng araw, bituin at ilog ay tirahan ng kanilang mga yumaong pinuno. Kung ang sagot mo ay animismo, mahusay. Tama. Para sa ikalimang bilang, ito ay kasangkapang ipinapabaon sa mga yumao upang may magamit sa kabilang buhay. Kung ang sagot mo ay seramika, tama ka. Para naman sa ikatlong gawain, inyong buksan muli ang inyong learning activity sheets. Para naman sa panuto, piliin mula sa kahon ang tamang sagot. Isulat ang titik, tamang sagot sa inyong sagutang papel. Para sa unang bilang, siya ang pinaka-makapangyarihang Diyos. Ano ang iyong sagot? Ang sagot mo ba ay letrang C, Bathala? Tama! Ikalawang bilang, tawag ng mga Espanyol sa disenyo o marka sa balat. Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay letrang D, pentados, tama ka na naman. Ikatlong bilang, paghiling sa magulang ng babae na payagan silang magpakasal. Ang sagot mo ba ay pamamanhikan? Letrang B, tama. Ikaapat na bilang, ibinibigay ng lalaki sa pamilya ng babae bago ang kasal. Ang sagot mo ba ay letrang E, bigay kaya o dote? Mahusay. Sa panghuling bilang, tawag sa bangka ng mga sinaunang Pilipino. Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay letrang A, balangay, napakagaling. At dito na nga, nagtatapos ang ating aralin para sa araw na ito. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan. Muli, ako ang iyong guro sa Araling Panlipunan sa ikalimang baitang, Ginang Nita L. Arellano, na nagsasabing, ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Hanggang sa muli!
Kamusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 At sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Isang mapagpalang araw po sa lahat ng aming tagapakinig. Lalong-lalo na po sa mga mag-aaral sa ikalimang baitang. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo, hatid sa inyo ng Radio DCTC 828 AM, live dito sa bayan ng Mayantok at sa bayang napapanood sa RTV Channel 26 at Facebook live stream at Converts Channel 100. Ako ang iyong guro sa Himpapawid, Ginang Lori B. De Vera. Ako ay maghahatid ng kaalaman sa agrikultura. Tandaan, kaalaman, kabuhayan, kinabukasan, sa EPP matatagpuan. Kumusta na mga bata? Inaasahan ko na kayo ay nasa maayos na lugar, busog at masaya, at matamang makikinig sa ating aralin ngayon. Handa na ba kayo? Kung gayon, atin ang simulan. Sa puntong ito ay kunin na ninyo ang inyong mga kompendium sa EPP Agrikultura 5. Maghanda ng papel at ballpen. Itala ang mga mahahalagang bagay na ating tatalakayin. Mga bata, mahilig ba kayong magtanim? Mahilig ba kayong kumain ng gulay? Alam niyo ba kung papaano malalaman kung ito ay maaari na ninyong anihin? Kung kanon, ito ang ating pag-aaralan ngayon. Pero, bago yan, aalamin ko muna kung inyo pang naalala ang kahapong talakayan. Narito ang panuto. Isulat sa inyong papel ang titik ng mga larawang nakatutulong upang puksain ang mga peste o salot sa mga halaman. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo upang piliin ang tamang sagot. Kung ang mga titik A, C, at D ang inyong napili, kayo ay tama. Magaling mga bata. Binabati ko kayo at inyong nakuha ang tamang kasagutan. Handa na ba kayong lahat? Kung ganun, ay umpisahan na natin ang ating aralin. Ang isang magsasaka nangangalaga ng mga halaman ay kailangang makagawian ang pag-iinspeksyon ng kanyang pananim upang mapag-aralan ang tamang panahon ng pag-aani. Sa isang malawakang paghahalaman, ang hindi tumpak na pag-aani, pangangalaga at pag-iimbak ay nakapagdudulot ng malaking kawalan o pagkalugi. Ang mga gulay na inaani nang wala pa sa tamang panahon, gayon din ang labis na panahon ay mababa ang uri. Sa
sapagkat ang mga ito ay madaling masira at mabulok. Ang mga ito ay walang lasa kung mura at mamaddaman kung labis ang gulang. Ang pag-aani ng iba't ibang gulay sa tumpak na panahon ay magagawa kung susundin ang mga sumusunod na tagubilin. Ampalaya. Anihin ang mga bungang may kulay na mura hanggang matingkad na berde. Ang mga manila-nilaw at mamula-mula ay lubhanang magulang. Beans 5. Ito ay magulang na kung ang bean pod ay punong-puno na. Beans snap. Anihin ang beans ay malapit ng pumutok. Ang dulo ay murang supot-supot, ay malambot at sunod-sunuran. Repolyo. Ito ay maaari ng anihin kapag ang ulo ay mabigat na para sa laki nito. Ang pamimintog at pagputok ng balat ay nagpapakita ng labis na kagulangan nito. Cauliflower. Ang maliwanag, manila-nilaw at masinsin na mga bulaklak ay tanda ng magandang uri. Ang mga maluluwang at kumpol na bulaklak ay masyado ng magulang. Kinchay. Ito ay maaari ng anihin kapag ang tangkay ay pumutok na. Mais. Ito ay mabuting anihin kapag ang butil ay sumusunod sa pagpisil ng hinlalaki at ang mga buhok ay malapit ng maging tsokolate. Pipino. Anihin ang mga hinihiwang uri habang ang mga buto ay mura pa. Ang pipinong magulang ay matabang at maraming sipal. Sibuyas at bawang. Ito ay maaari ng anihin kung ang talbos ay lantana. Patola, opo at kalabasa. Anihin habang ang mga buto ay mura pa. At kapag ang balat nito ay madaling matusok ng hinlalaking kuko. Talong. Anihin ito kapag sapat na ang laki at bago maging matigas ang bunga nito. Litsugas, mustasa at pichay. Anihin ito habang ang dahon ay sapat ng malusog. Okra. Anihin ang bunga habang mura pa. Patatas at kamote. Kapag lanta na ang mga dahon, ay hukayin na ang mga ito. Labanos. Maaari ng anihin kapag ito ay malaki na at matigas, ngunit malutong. Kamatis. Ito ay maaari ng pitasin kung ito ay nag-iiba na ang kulay. Inaani ito bago pa man mahinog. Maituturing na matagumpay ang inyong pagtatanim kapag makita mo ang inyong mga pananim na malusog, walang peste, at namumunga ng marami. Ang hirap, pagtitiis, at pagtsatsaga sa panahong ginugol mo sa pag-aalaga ng mga ito ay mapapalitan ng kasiyahan, lalo na kung aanihin ng mga ito. Mahalaga ang pagkakaroon ng kaalaman sa pag-aani ng mga produktong gulay. Sa pag-aani ng mga ito, maiiwasang mag-aksaya kung magiging maagap sa pagganap ng tungkulin ang mga taong mag-aani. Naririto ang masistemang pag-aani ng mga gulay.
Unang bilang, pagpangkat-pangkatin ang mga produkto sa pari-parihong katangian tulad ng hugis, laki, at kagulangan. Pangalawang bilang, ang mga bungang inani ay dapat na maipagbili sa lalong madaling panahon upang mapanatili ang kasariwaan nito. Kung ang mga inani ay ipagbibili upang pagkakitaan, mahalaga ang wastong pag-aayos ng mga inani. Pangatlong bilang, mag-ani sa bandang hapon o madaling araw upang hindi malanta mga gulay. Anihin at piliin ang mga gulay na tama sa panahon. Pang-apat na bilang, iwasang masira ang mga halaman. Huwag isasama ang sobra sa pagkakahinog. Anihin lamang ang mga bunga na nasa tamang gulang at panahon. Panglimang bilang, iwasang malamog ang mga bungang gulay upang tumagal ang pakinabang. Ihiwalay ang mga inaning bulok, may galos o pasa, at sirang bunga sa mga buo. Pang-anim na bilang, ang mga bungang ugat ay dapat linisin muna ng tubig o basang-basahan. Pang-pitong bilang, pagbukurin ang mga bungang kahoy na hinog at hilaw. Ilagay ang mga prutas sa matibay na sisidlan na sinapinan ng mga dahon ng saging upang hindi magasgas. Kadalasan, kaing o tiklis ang ginagamit na lalagyan ng mga prutas at gulay. Sako naman ang ginagamit para sa mga bungang ugat. Pangwalong bilang, ang malalambot at madaling mapisang bunga ay ilagay sa gawing ibabaw at ang matitigas naman sa gawing ilalim. Pang-siyam na bilang, tiyaking nahahanginan at ligtas sa mga insekto ang mga gulay at bungang ugat. Pang-sampung bilang, talian ang mahahabang halamang gulay tulad ng sitaw. Naway naunawaan ninyo ang ating mga tinalakay ngayon. Maghanda kayo ng papel para sa maikling pagsusulit. Handa na ba kayo? Panuto. Isulat ang titik ng wastong sagot. Unang bilang. Ito ay maaari ng anihin kapag ang ulo nito ay mabigat para sa laki nito. Litrang A, repolyo. Litrang B, cauliflower. Litrang C, beans. Litrang D, ampalaya. Uulitin ko mga bata. Unang bilang. Ito ay maaari ng anihin kapag ang ulo nito ay mabigat para sa laki nito. Litrang A, repolyo. Litrang B, cauliflower. Litrang C, beans. At litrang D, ampalaya. Ano ang inyong sagot? Kung litrang A, tumpak mga bata, ang gagaling nyo. Pangalawang tanong. Ang maliwanag, manila-nilaw,
at masinsin sa mga bulaklak ay tanda ng magandang uri. Litrang A, mais. Litrang B, talong. Litrang C, cauliflower. At litrang D, pipino. Uulitin ko. Ang maliwanag, manila-nilaw, at masinsin na mga bulaklak ay tanda ng magandang uri. Litrang A, mais. Litrang B, talong. Litrang C, cauliflower. At litrang D, pipino. Kung ang sagot nyo ay litrang C, tumpak ulit mga bata ang gagaling nyo. Pangatlong bilang. Ang mga sumusunod ay halimbawa ng masistemang pag-aani ng mga gulay maliban sa isa. Ano ito? Litrang A, dapat nahahanginan at ligtas sa mga insekto ang mga gulay at bungang ugat. Litrang B, naani ang mga gulay sa katanghaliang tapat. Litrang C, pagbukirin ang mga bungang kahoy na hinog at hilaw. At litrang D, iwasang malamog ang mga bungang gulay upang tumagal ang pakinabang. Uulitin ko mga bata. Pangatlong tanong. Ang mga sumusunod ay halimbawa ng masistemang pag-aani ng mga gulay maliban sa isa. Ano ito? Litrang A, dapat nahahanginan at ligtas sa mga insekto ang mga gulay at bungang ugat. Litrang B, inaani ang mga gulay sa katanghaliang tapat. Litrang C, pagbukirin ang mga bungang kahoy na hinog at hilaw. At litrang D, iwasang malamog ang mga bungang gulay upang tumagal ang pagkapang. Kung ang sagot nyo ay litrang B, magaling! Tama ang inyong sagot. Pang-apat na tanong. Ito ay anihin habang ang mga buto ay mura pa. At kapag ang balat nito ay madaling matusok ng hinlalaking kuko. Litrang A, kinchay, mais, at ampalaya. Litrang B, litsugas, mustasa, at pichay. Litrang C, bawang at sibuyas. Litrang D, patula at upo at kalabasa. Uulitin ko. Pang-apat na tanong. Ito ay anihin habang ang mga buto ay mura pa. At kapag ang balat nito ay madaling matusok ng hinlalaking kuko. Litrang A, kinchay, mais, at ampalaya. Litrang B, litsugas, mustasa, at pichay. Litrang C, bawang, at sibuyas. At litrang D, pula, upo, at kalabasa. Kung ang sagot nyo ay litrang D, mahusay kayo. At panglimang katanungan. Ito ay mabuting anihin kapag ang butil ay sumusunod sa pagpisil ng hinlalaki at ang mga buhok ay malapit ng maging tsokolate. Litrang A, kinchay. Litrang B, mais. Litrang C, beans. Litrang D, talong. Uulitin ko mga bata.
ay mabuting anihin kapag ang butil ay sumusunod sa pagpisil ng hinlalaki at ang mga buhok ay lapit ng maging tsokolate. Litrang A, kinchay. Litrang B, mais. Litrang D, beans. At litrang D, talong. Kung ang sagot nyo ay litrang B, tumpak ulit mga bata. Ang gagaling nyo talaga. Oras na para malaman ang inyong score. Narito ang tamang sagot. Unang bilang. Litrang A, repolyo. Pangalawang bilang. Litrang C, cauliflower. Pangatlong bilang. Litrang B, inaani ang mga gulay sa katanghaliang tapat. Pang-apat na bilang. Litrang D, patula, opo, at kalabasa. At panghuling bilang, litrang B, mais. Binabati ko kayong lahat. Mapalad ka kung ikaw ay nakakuha ng 5. Kung ikaw ay naka-score ng 4, mabuhay ka. Kung 3, pababa, magsaya ka pa rin. At huwag malungkot, hindi lalong pagbutihin sa susunod na talakayan natin. May katanungan ng ilang mag-aaral sa ating chat box. May tanong si Ira May de la Cruz from Herona South District. Narito ang kanyang katanungan. Magandang umaga po, ma'am. Bakit hindi pwedeng mag-ani ng tanghaling tapat? Magandang umaga rin sa iyo, Ira May ng Herona South District. Ang pinakamainam ang pag-aani ay sa bandang hapon o madaling araw. Hindi pwedeng mag-ani sa tanghaling tapat kasi malalanta ang mga gulay. Galing naman sa Santa Ignacia South District, si Kim Linda. Ma'am, bakit nililinisan ng tubig o basang-basahan ang mga bungang ugat? Kim, dapat linisan ng tubig o basang-basahan ang mga bungang ugat para makikita natin ang kagandahan ng bungang ugat at maihiwalay natin ang mga may sira. Mayroon pang nagtatanong mula naman sa Kamiling East District. Galing kay Erica Santos. Ma'am, bakit sako ang ginagamit sa paglagyan ng mga bungang ugat? Erica, ang pinakamainam na paglagyan ng mga bungang ugat ay sako. Dahil mas madaling buhatin ito, ay nahahanginan at hanggang sa loob nito. Ang mga bungang ugat ay pareho ang mga tigas nito at walang magkakagalos o magkakapasa. Ito naman ay galing sa San Clemente District mula kay John Domingo. Ma'am, bakit kailangang talian ang mahahabang kulay tulad ng
sitaw. Napakagandang katanungan yan, iho. Kadalasan, napapansin natin na ang mga sitaw ay tinatalian sa kanyang haba para hindi naghuhulugan, nagkakahatian, at mas madaling buhatin kung nakali ito. Mayroon pang katanungan mula sa Bamban, galing kay Alhaysin, Lakbayan. Ma'am, bakit hindi timba ang ginagamit na paglagyan ng mga gulay o prutas? Alhaysin, hindi pwedeng paglagyan ang timba kasi hindi ito nahahanginan. Mas maganda ang tiklis o kaing na paglagyan ng mga gulay o prutas dahil ito ay nahahanginan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ang inyong teacher broadcaster, Ginang Lori B. De Vera, na nag-iiwan ng mga katagang Eden in EPP, AC, doable, enjoyable now. Laging tandaan, kaalaman, kabuhayan, kinabukasan, sa EPP matatagpuan. Paalam! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney!
Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Let's pray. God said in 2 Chronicles chapter 7 verse 14, "If my people who are called by my name, I will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and will heal their land." Ama naming Diyos na may lalang ng lahat, kayo po ay tapat sa inyong mga salita. Kami po ay nagsusumamo sa inyong pong biyaya na kami patawarin sa aming mga pagkakasala. Inikilala po namin ang inyong kapangyarihan bilang aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. You also said, Lord, therefore I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. Lord, we pray na ang bawat pamilyang Tarlakenyo ay bigyan po ninyo ng proteksyon against COVID-19 and other viruses. Maging malakas po ang immune system ng aming katawan upang mapaglabanan ang anumang virus o bacteria sa aming kapaligiran. We also pray for the disease to stop spreading in our community. Oh God, we believe that everything is under your control. We are also praying for the healing of those people who are infected with the virus. Give them strength to overcome their situation. Lord, you are our Jehovah Rapha. And give provision for their medicines, payments for their bills and other expenses, Lord. We believe that you are God, our Jehovah Jireh, O God. And also for those who lost their loved ones, comfort them, O Lord. Let your Holy Spirit be with them. We also ask wisdom, strength, and faith to you, O Lord, for our leaders who are responsible for making decisions. Pray to you, our President, Rodrigo Roa Duterte, our Honorable Governor Susan Yap, and all the mayors of the different municipalities of Tarlac. We also pray for our division superintendent, Sir Ronaldo A. Posan, all the division supervisors and district supervisors. We also pray for all the school heads and all the spiritual leaders of this province, O God. Guide them, Lord, in their decisions. We also pray for the teachers. Relieve them from any anxieties brought by this pandemic. And Lord, in times like this, let us strengthen by our faith. And as one family in SDO Tarlac Province, let us unite in prayer. With man, it is impossible, but not with you, O God, for all things are possible with God. Be at rest once more, O my soul, for the Lord has been good to you. Abba, Father, we give you all the glory, honor, praises, and thanks. This is our prayer in Jesus' name. Amen. God bless everyone.
This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Hello everyone, especially to all the grade 5 pupils. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over 8 to 8 a.m. DZTZ Radio Pilipino. Inyong teacher broadcaster, Sir Mark J. Makadangdang, at sa loob ng 25 minuto ay makakasama ninyo ako sa makabuluhang talakayan sa PE Grade 5. Bago tayo magsimula sa ating mga gawain para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learning activity sheet, ang inyong papel at panulat. Ready na ba ang mga ito? Okay, mabuti naman kung ganon. Wala kayong ibang gagawin kundi itoon ang inyong pansin sa pakikinig. Siguraduhin ding komportable kayo sa inyong kinalalagyan at iwasan ang anumang bagay na makakasagabal sa inyong pag-aaral. Ang PE Grade 5 para sa Quarter 1 ay tungkol sa Philippine Physical Activity Pyramid, skill-related fitness component, at ang mga target games tulad ng batuhang bola at tumbang preso. Sa pagtatapos ng araling ito, the pupils are expected to 1. Executes the different skills involved in the game. Number 2. Displays joy of effort, respect for others, and fair play during participation in physical activities. Ngunit bago tayo magpatuloy sa ating aralin, magbalik-aral muna tayo sa mga iba't ibang uri ng laro. Bilang balik-aral, sagutan ninyo ang gawain 1 sa inyong learning activity sheet. Tara, simulan na natin. Narito ang panuto. Lagyan ng check ang mga larong paborito mong laruin. Ulitin ko ang panuto ha. Lagyan ng check ang mga larong paborito mong laruin. Number 1, patintero. Number 2, sipa. Number 3, trumpo. Number 4, piko. Number 5, luksong lubid. Number 6, shato. Number 7, holen o jolens. Number 8, luksong tinik. Number 9, taguan. Number 10, tiyakad o kadang-kadang. Naalala niyo po ba ang mga larong ito? Okay, maaari na kayong mag-umpisa. Tandaan mga anak, na dito ay walang maling sagot. Dahil dito ay pipiliin nyo lang ang laro o mga larong paborito ninyo. Nais lang nating malaman kung ano o ano-ano ang mga paborito nyo. Tapos na ba mga bata? Mabuti naman kung ganon. Talagang handang-handa na kayo sa ating bagong aralin. Hindi ko na patatagalin, umpisahan na natin.
Tignan ang nasa larawan ng inyong learning activity sheet. Ano ang inyong napapansin? Ano kaya ang ginagawa ng mga bata? Bahagi ng libangan nating mga Pilipino ang mga laro. Kabilang sa mga larong ito ang iba't ibang target games na nilalaro ng mga bata ng may kawilihan. Alam mo ba ang larong ito? Ikaw ba ay nakapaglaro na dito? Ito ay isang halimbawa ng larong pagtudla o target games. Ito ay larong tumbang preso. Ang tumbang preso ay isang halimbawa ng larong pagtudla o target games na palasak laruin ng mga bata. Unang lumaganap ito sa San Rafael, Bulacan. Ang tumbang preso ay isang larong Pinoy kung saan ang isang taya ay may binabantayang lata na nasa loob ng isang bilog. Ito ay ang preso na tinatawag. Ang ibang manlalaro naman ay mga tagahagis ng tsinelas na ang layunin ay mapatumba at maalis ang preso o lata sa loob ng bilog. Ang layunin ng taya ay makataga ng isang tagahagis habang ang mga ito ay kumukuha ng tsinelas sa palaruan. Ang nataga o natayang tagahagis ang siyang magiging susunod na taya. Dadako tayo sa lugar ng paglalaroan. Kalimitan itong nilalaro sa kalsada o kaya naman ay sa mga lugar na patag. Ginuguhitan ito ng isang linya at isang bilog na isang dangkal ang lapad ng may 8 yardang pagitan sa bawat isa. Ulitin ko ang lugar ng paglalaro na kalimitan itong nilalaro sa kalsada o kaya naman ay sa lugar na patag. Ginuguhitan ito ng isang linya at bilog na isang dangkal ang lapad ng may 8 yardang pagitan sa bawat isa. Mga kakailanganin sa paglalaro. Isang lata ng gatas na walang laman o anumang lata. Pamato na kalimitan ay tsinelas sa bawat manlalaro. Ulitin ko ang mga kakailanganin sa paglalaro. Isang lata ng gatas na walang laman o anumang lata. Pamato na kalimitan ay tsinelas sa bawat manlalaro. Bilang ng manlalaro. 5 hanggang 9. Ang bilang ng manlalaro ay 5 hanggang 9. Dadako naman tayo sa formation. Tatayo ang taya sa tabi ng iginuhit na bilog. Samantalang ang iba naman ay nakatayo sa likuran ng tuwid na guhit. Ulitin ko ang formation. Tatayo ang taya sa tabi ng iginuhit na bilog, samantalang ang iba naman ay nakatayo sa likuran ng tuwid na guhit. Narito ang layunin ng laro. Mapatumba ang lata sa pamamagitan ng paghagis ng pato mula sa kinatatayuang linya. Makuhang muli ang pamato at makabalik sa linya ng hindi natataya. Ulitin ko ang layunin ng laro. Mapatumba ang lata sa pamamagitan ng paghagis ng pamato mula sa kinatatayuang linya. Makuhang muli ang pamato at makabalik sa linya ng hindi natataya. Kagandahang asal na nalilinang. Itinuturo ng larong ito ang pagiging patas at pagpapakita ng sportsmanship.
Ulitin ko, ang kagandahan, asal na nanlilinang ay itinuturo ng larong ito ang pagiging patas at pagpapakita ng sportsmanship. Kaungkupang naidudulot. Nakatutulong ang larong ito sa paglinang ng bilis, liksi, lakas ng braso at kalamnan, kalakasan ng mga binti, at katatagan ng kalamnan. Ulitin ko, kaangkumpang naidudulot. Nakatutulong ang larong ito sa paglinang ng bilis, liksi, lakas ng braso at kalamnan, kalakasan ng mga binti, at katatagan ng kalamnan. Narito naman ang mga hakbang sa paglalaro ng tumbang preso. Una, ang taya ay pinipili sa pamamagitan ng paghahagis ng kanilang pamato mula sa loob ng bilog papunta sa toe line o guhit. Ang pinakamalayo ang pamato sa toe line ang siyang magiging taya. Ulitin pa ang unang hakbang. Ang taya ay pinipili sa pamamagitan ng paghagis ng kanilang pamato mula sa loob ng bilog papunta sa toe line. Ang pinakamalayo ang pamato sa toe line ang siyang magiging taya. Pangalawang hakbang. Babantayan ng taya ang lata na nasa loob ng bilog upang hindi ito maitumba ng mga manlalaro na nasa toe line. Ulitin pang pangalawa, babantayan ng taya ang lata na nasa loob ng bilog upang hindi ito maitumba ng mga manlalaro na nasa toe line. Pangatlo, kapag naitumba ang lata, kailangang mabawi ng manlalarong nakatama ng lata ang kanyang pamato na hindi nahuhuli ng taya. 4. Kung mahuhuli ang manlalaro, siya ang panibagong taya. 5. Ibabalik ng taya ang lata sa kanyang orihinal na posisyon at susubukang bantayan ito laban sa ibang manlalaro. Kapag natamaan ang lata, ngunit nasa loob ng bilog, maaaring itag ng taya ang sumubok na patumbahin ito. Maaaring tulungan ng iba ang kalaro na mabawi ang kanyang pamato sa pamamagitan ng pagpapatama ng kanilang pamato sa lata. Kung ang lata ay mapunta sa labas ng bilog, maaari itong sipain o itumba upang mabawing muli ang pamato. Ngayon naman ay magkakaroon kayo ng isang maikling pagsusulit na nasa inyong learning activity sheet. Gawain 2. Narito ang panuto. Piliin ang titik ng tamang sagot. Ulitin ko ang panuto. Piliin ang titik ng tamang sagot. Number 1. Ang tumbang preso ay halimbawa ng larong A. Fielding game, B. Invasion game, C. Lead up game, o D. Target game. Ang tamang sagot ay titik D. Target game. Mahusay. Number 2. Anong mga kagamitan ang kailangan sa paglalaro ng tumbang preso? Ulitin ko ang tanong, anong mga kagamitan ang kailangan sa paglalaro ng tumbang preso? A. Bola at tsinelas, B.
tansan at barya? C. Latang walang laman at tsinelas? O D. Panyo at pamaypay? Ang mga kagamitan sa paglalaro ay tama, titik C. Latang walang laman at tsinelas. Ang galing! Number 3. Saan nagmula ang larong ito? Ulitin ko ha. Saan nga ba nagmula ang larong ito? A. San Fernando, Bulacan. B. San Fernando, Tacloban. C. San Rafael, Bulacan. O D. San Vicente, Pampanga. Ang tumbang preso ay nagmula sa C. San Rafael, Bulacan. Magaling! Alin sa mga sumusunod na lugar ang mainam paglaruan ng tumbang preso? Ulitin ko ang pang-apat. Alin sa mga sumusunod na lugar ang mainam paglaruan ng tumbang preso? A. Kalsada o mga lugar na patag. B. Loob ng bahay. C. Loob ng silid-aralan. O D. Mabato at madamong lugar. Dapat laruin ito sa A. Kalsada o mga lugar na patag. Napakahusay! Alin sa mga sumusunod ang pangunahing layunin ng tumbang preso? Ulitin ko ang ikalima. Alin sa mga sumusunod ang pangunahing layunin ng tumbang preso? A. Matamaan ang mga manlalaro ng bola. B. Masipa ng manlalaro ang bola sa malayo. C. Mapalabas ang tansan sa loob ng parisukat. O D. Matumba ang lata sa pamamagitan ng paghagis ng pamato mula sa kinatatayuan nito. Ang pangunahing layunin ay upang tama, titik D. Matumba ang lata sa pamamagitan ng paghagis ng pamato mula sa kinatatayuan nito. Ang gagaling naman mga bata! Bilangin ang inyong mga tamang sagot. Sa mga nakakuha ng 5, binabati ko kayo. Napakahusay! Sa mga nakakuha ng 4, kayo ay mahusay. Sa mga nakakuha naman ng 3 at pababa, may iba pang paraan o pagkakataon para ikaw ay matuto. Maaari ninyong basahin at pag-aralan muli ang araling natin gamit ang inyong learning activity sheet at ang inyong batayang aklat. Dadapo naman tayo sa gawain 3. Narito ang panuto. Alin sa mga sumusunod ang mga kagamitang ginagamit sa larong tumbang preso? Lagyan ng check. Sa iyong sagutang papel ang iyong sagot. Ulitin ko ang panuto. Alin sa mga sumusunod ang mga kagamitang ginagamit sa larong tumbang preso? Lagyan ng check. Sa iyong sagutang papel ang iyong sagot. Number 1, bola. Number 2, lata. Number 3, chinelas. Number 4, jumping rope. Number 5, stick o patpat. Tapos na ba mga bata? Okay. Ang mga kagamitan para sa larong tumbang preso ay number 2, lata ang may check.
At ang number 3, tsinelas. Ang huhusay naman ninyo. Ngayon naman ay ating babasahin ang mga panuto sa gawain 4 at ang refleksyon bilang inyong takdang aralin. Gawain 4. Panuto. Sagutin ang bawat bilang. Ito ang panuto, ulitin ko. Sagutin ang bawat bilang. Number 1. Ang mga katangiang Pilipino. Anong mga katangiang Pilipino ang pinapakita sa larong tumbang preso? Ulitin ko ang unang bilang. Anong mga katangiang Pilipino ang pinapakita sa larong tumbang preso? Number 2. Bakit mahalagang matutunan ang kagandahang asal? Ulitin ko ang number 2. Bakit mahalagang matutunan ang kagandahang asal? Number 3. Paano mo magagamit sa pang-araw-araw ang mga kagandahang asal na natutunan mo sa laro? Ulitin mo ang pangatlo. Paano mo magagamit sa pang-araw-araw ang mga kagandahang asal na natutunan mo sa laro? Okay? Maaari ninyong sagutan ito sa inyong sagutang papel. Kung hindi ka kasya, maaari din kayong gumamit ng panibagong papel kung kukulangin sa espasyo. Sa reflection naman, ang aking natutuhan sa araling ito ay, kung mapapansin ninyo mga anak, may mga guhit. Ito ay nakalaan para sa inyong mga kasagutan. Dito nyo ilalagay lahat ng mga natutuhan nyo ngayong araw sa ating talakayan. Nakasusunod ba sa panuto mga bata? Binabati ko kayo. Ako ay lubos na nasisiyahan sa inyong partisipasyon sa pagtalakay sa ating aralin. Mabilis na namang lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa PE Grade 5. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin sa music, arts, physical education, at health. Binabati ko kayo mga bata. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Sana ay marami kayong matutuhan at sana ay nasiyahan kayo sa ating talakayan at mga gawain. Para naman sa inyong mga karagdagang katanungan, maaari ninyong ipadala ang inyong mensahe sa aking Facebook account. O kaya naman ay magpadala ng text messages sa inyong mga guro. Yan. Pwede rin kayong mag-PM sa inyong mga group chat. Sigurado akong meron kayo nito. This is your teacher broadcaster, Sir Mark J. Makadangdang. God bless everyone. Stay safe. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26.